Amen. Good morning po sa bawat isa. So tayo po ay tumayo at bago po tayo magpuri sa ating Panginoon, tingnan po natin ang ating mga katabi sa kaliwat kanan at batiin po natin. At tayo po umalis sa ating pwesto at yakapin po natin, kabayan po natin ang ating mga kapatid sa umagang ito. Maging sa mga kasama po namin sa live, good morning po. Of the Lord, yes, I love you with the love of the Lord. I can see the glory of our King. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see the glory of our King. Oh, I love you, oh the Lord. Oh, I love you. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see the glory of our King. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Sa umaga po ito, tayo magpupuri sa ating Panginoon. Nasa buong isang linggo po, hindi natin naranasan na kulang ang ating Panginoon. Ang pagsama niya ay lagi nating naranasan. Kung kaya't nararapat lang na ibigay natin sa Kanya ang lahat ng papuri at pasasalamat. Basta't ikaw ang kasama.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, purihin ka, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa pag-ibig na ibinigay mo, Panginoon, sa amin. Salamat po, Panginoon, sa biyaya at pagpapala na pinagkaloob mo sa buhay ng bawat isa. Kulang pa ang mga salita ng aming sasambitin ng aming labi para ikaw ay aming pasalamatan, Panginoon. Kaya sa umagang ito, Panginoon, ibuka mo po ang aming mga bibig sa pagpupuri at pagpapasalamat, Panginoon, sa ginawa mo, Panginoon, sa amin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, sa umagang ito, Ama, patuloy ka naming itinataas sa lugar na ito. Patuloy ka naming papupurihan at pasasalamatan, Panginoon. Lord, ikaw po ang patuloy na kikilos at gagabay sa amin. Ikaw po ang magbigay sa amin, Panginoon, ng kalakasan. Ikaw po ang mag-sustain sa amin, Panginoon. Hallelujah. Bless mo rin po, Panginoon, ang iyong lingkod na iyong gagamitin ngayong umaga, Panginoon. Itago mo po siya sa iyong likuran na kayo lamang po ang makita sa kanyang buhay. Dalangin din po namin, Panginoon, sa umagang ito, ang mga anak mo na wala pa sa lugar na ito, dalhin mo po ang kanilang mga panyapak, Panginoon, para, Panginoon, Lord, sila ay makapakinig ng inyong banal na salita. Ipaalala mo po sa kanila, Panginoon, na ang araw na ito, araw na kung saan kami ay sasamba at magbigay ng pasasalamat, Panginoon, sa inyo. Hallelujah. Buksan mo rin po ang puso ng bawat isa na narito, Panginoon. Bless mo po ang buhay ng bawat isa na narito, Ama. Bless mo rin po ang praise and worship team, Panginoon. Ikaw po ang magbigay sa kanila ng double portion anointing power, Panginoon. Hallelujah! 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 Kaya salamat po, Panginoon. Sa araw na ito, kami ay sasamba at magpupuri, sasayaw at aawit, Panginoon, sa inyo, Ama. Kaya, Lord, I pray, Lord, nawa ay maging mabangong samyo ito, Panginoon, sa inyo. Kaya, Lord, sa umagang ito, sa inyo ang papuri, pasasalamat in Jesus' name. Amen. Amen. Handa na po ba tayong magpuri at sumamba sa ating Panginoon? Bigyan po natin ang Panginoon ng napakalakas na palakpak at lahat tayo sumigaw ng hallelujah! Hallelujah! Yes, God! Malala tayong sumigaw, sumayaw, at pasalamatan natin ang ating Panginoon. Oh
lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang Minsan pa, katulad. wala kang katulad, wala kang katulad. Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, Ika'y pupurihin. ano man, Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, Ika'y pupurihin. sabay-sabay! Ikaw at ikaw pa rin. oh, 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 Malayan tayo tumayo! Muli, ating ideklara na walang katulad ang Panginoon sa ating buhay. Amen! Amen! Wala kang katulad, Panginoon! Wala kang katulad, lalala kang Katulad. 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 Wala kang katulad, lalala Minsan kang pa. katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad. Ano mang panahon! Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, Ika'y pupurihin. Ano mang panahon! ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, Ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. oh, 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 Minsan pa! Hallelujah. Bigay Yes, natin Lord. ang palakpak sa ating Purihin ka, Panginoon. sambahin ka, Panginoon. Wala kang katulad. Muli ating awitin. Ano man ang panahon. Oh yes, O God. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, Ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. ano mang panahon, Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ika'y pupurihin. Ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Purihin natin ang Diyos! Ikaw lang ang pupurihin. We have a weapon of warfare, the praises of God in our mouth. We have a sword. We have the sword of the Spirit, the word of truth, the word of love.
For no weapon formed against Come on, us church, we will will declare. prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus. And execute of the powers of the air. Come on, let's clap our hands. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the host of hell will flee. As we lift our hands, As we lift our hands, His banner will be raised with a shout of victory. His name will be praised. We do not fight with earthly weapons, but with the weapons of the Lord. but with the weapons of the Lord. We are the church. We are the church, the mighty army. A people of praise, a people of one. For no weapon formed against us will prosper. For the battle is the Lord, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus. And we will sing. And execute His vengeance on the powers of the air. Clap our hands. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His banner will be raised, and with a shout of victory, His name will be praised. As we clap our hands, As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His banner will be raised, and with a shout of victory, we will shout. with a shout of victory, with a shout of victory, His name will be praised. Come on, shout the name of Jesus. Hallelujah. Oh, we praise your name. Oh, we thank you. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we praise you, we praise you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, we shout your name, Jesus. We praise your name, oh Lord. Amen, Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Yes, yes, Tunay nga po, Panginoon, walang ibang pangalan. yes, Lord. Ang aming itinataas sa lugar na ito kung itong pangalan lamang, Panginoon. Amen, Jesus. Dahil sa iyong pangalan ay may kagalingan, Amen. may kapayapaan. Thank you, Lord. Kaya, O Diyos, muli narito kami. Dinggin mo ang aming mga awit. For there is power in your name. For you are a holy God. Oh, we thank you, Jesus. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus to every
dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Let's declare. Your name is healing. Your name is life. There is no one like you, Lord. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus. Every dark addiction starts to break. And there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Once again we will sing, I just want to speak the name. I just want to speak the name of Jesus. Over fear. Over fear and all anxiety. To every soul that captured by depression. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Oh, your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come on, church, we will declare. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the street. Yes, Lord. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Speak the name Jesus. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Shout Jesus. Jesus. We will shout the name of
is the highest. Your name Come on, is the church. greatest. Lift up your Your voice. name Lift up your praise. stands Lift up your above worship them to the Most High God. all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them Sing your all. name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your No name other name. stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creations cry, holy, you are lifted high. You are Holy forever. Your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. The people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. Your name, your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above. Oh, and the angels cry. The angels cry. Holy, all creations cry. Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. Hear people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. Hear your people sing. Hear your people sing. Yes, Lord. Hallelujah. To the King of Kings. Holy, you will always be holy,
Hallelujah. Yes, O Lord. Hallelujah, Lord. Sambahin natin ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, the King of Kings. Jesus, the Lord of Lords. The Alpha and Omega, the beginning and the end. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on. Come on, people of God. Let's worship the Lord, the King of Glory. Hallelujah. Yes, Father God, in heaven, you inhabit the praises of your people. Nalulugod ka sa papuri at pagsamba ng iyong mga anak. Salamat po, Diyos, sapagkat binisita mo kami ngayong umaga sa lugar na ito. Salamat sa iyong presensya. Lord, sa iyong presensya ay may katagumpayan, may kalayaan, may kagalingan. Lord, ikaw ang nagdala ng buhay ng bawat isa sa amin sa lugar na ito. Hindi aksidente kung bakit kaming lahat ay naririto. Especially ang aming mga kapatid na first time lang mang nakarating dito. Lord, salamat po, may plano ka sa buhay ng bawat isa. Ihayag mo ang iyong katwiran at kalooban. Mangyari ang plano mo sa aming mga buhay. Not our will, but your will be done. Lord, we ask the Holy Spirit to be our teacher and programmer this morning and continue to open the hearts of your people, O God, to hear your message, O God. We honor you and bless those who are watching, Lord, this live streaming, O God. Lord, sila'y mapagpala ng iyong salita at tunay na tumanggap ng himalang mula po sa iyo. We give you praise, honor, and glory, Father God. In Jesus' mighty name, this we pray. Everybody says, Amen and Amen, Amen. Praise God. Sige po, makaupo na ang bawat isa. Praise the Lord. Amen. Sige, bago tayo magsimula, tinatawagan natin lahat ng mga bata para ipanalangin natin. Sige po. Ayan, lahat ng mga... Ayan, lahat po ng mga bata. They need our prayers. Ano po ang mga bata? At nasa kanila ang pag-asa ng bayan sa kinabukasan. Kaya kailangan natin ipanalangin ang ating mga anak. Ano po? Sabi ng Bible sa Proverbs 22 verse 6, train up your child in the way they should go. And they when are old, they will depart from it. No? Sanayin daw ang mga bata sa daang dapat nilang lakaran. Para paglaki nila, hindi nila malimutan yung itinuturo nating mga magulang sa bata. Kaya meron tayong Sunday school para yung mga anak natin lumaking mabuti, magalang, matalino, ano po, sa biyaya ng ating Panginoon. Ayan. Okay. Ituon natin lahat ang kamay natin sa kanila. Sige. Pag-pray po natin. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Lord, salamat. Ang mga batang ito ay mahal na mahal mo, Panginoon. Kung paanong sinabi mong minsan ng mga ina ng tahanan, nilapit sa iyo mga bata upang sila'y pagpalain mo. Father, as we stretch forth our hands toward these children, Lord God Almighty, may your kingdom come, may your will be done. Sila po'y lumaking mabuting bata, matalino, at mag-excel sa kanilang pag-aaral. Pagpalain mo ang kanilang mga magulang, Panginoon, upang sila'y tunay na mapalaki ayon sa iyong katwiran at kalooban. I release, Lord, your wisdom, O God, upon their lives. In the name of Jesus, may your covering and protection be upon these children, O God, in Jesus' name. Panginoon, salamat po. Patuloy silang lumaking malusog, malakas. Ilayin niyo po sa karamdaman. And I declare, Lord, your provision, your will be done upon their lives, O Father God. Mag-raise up ka sa kanila isang araw ng mga pastor, evangelist, O God, teacher, Panginoon, at tunay nga mga missionary, guro, engineer, Father God. Lord, in Jesus' name, salamat po, Panginoon. We entrust their lives unto you. Panguna mo ang kanilang teacher na magtuturo sa kanila. Bigyan mo ng dobling pasensya at kalakasan, katatagan. In Jesus' mighty name, this we pray. Amen. Lakad lang. Huwag katakbo. God bless you all. Amen. Ayan. Praise God. Hallelujah. Masaya po ba tayong lahat? Amen. Kami po ay kagagaling lang ng ating kasama po natin ang Pastor Roy ng Gensan. Pastor Roy. Ayan, Pastor Agos. Ayan, Pastora Haridia Motoy.
From Cagayan de Oro, Pastor Sheila May. Ayan. Palapakan natin si Lord. At si Pastor, sige po, maupo na kayo. Sama rin Pastora Mercy. Galing po kami, Sister Ate Abby, si Sister Aurea, no, Pastora Opelia. Galing po kami ng Calapan, Mindoro. From Batangas, sumakay ng barko, mga 2.5 hours. At nagkaroon po doon ng 2 days and 1 night na conference. At grabe po, ang pagkilos ng Diyos, talagang yung mga pastors natin ay pinagpala po ng Panginoon. No? At maybe next year ay magpaplano po tayo. Ito po initial pa lamang, first time natin na isinama po yung mga ilang key leader. Pero next year, buong leadership na po at mga pastor natin ay makakasama natin. No? Maaring dito lang sa bandang Indang, Cavite o kung saan man tayo i-guide ni Lord. Ayan, no? So, purin po ang Panginoon at ngayon ay unang linggo ng Agosto. No po? Ayan. Amen. At ang tema po natin sa araw na ito na ibinigay ng Panginoon sa atin sapagkat we are on the last day. Ano po? At kita natin ang sabi ng Revelation chapter 22 verse 13, sa huling araw ang mundo sasama ng sasama, magpapakasama ang masama at ang mabuti, lalo pang magpapakabuti. Ano po? Kaya kung titignan natin ang kapaligiran sa mga balitas, napakarami pong mga nangyayaring hindi magaganda. Ano po? At gusto po natin sa oras na ito i-welcome yung ating mga kapatid, ano po, na kapwa nating Pilipino na nandirito, first time nilang nakadalo. So, i-welcome po natin yung ating mga ilang kapatid. Pwede bang tumayo lang yung first timer? Yung first time na nakadalo, pwede po kayong tumayo saglit? Ayan, palapakan natin si Lord sa kanilang buhay. Ayan, God bless you. Itong nadaluhan nyo ay ang Jesus Be Lifted Up Church. No, itong church na ito ay non-sectarian. Wala tayong dinadalang anumang sekta o reliyon. Kung tayo man ay Catholic lahat, no, lahat naman tayo Katoliko. Kung may Mormon, Sabadista, Iglesia, welcome ang bawat isa na dumalo rito para sumamba sa Diyos at makinig ng aral ng Panginoon. Ano po, pag-uusapan lamang natin dito ay ang salita ng Diyos. Ayan. Dahil ang salita ng Diyos, ito'y nagbibigay ng buhay, nagbabago ng buhay ng tao, nagpapala sa buhay ng tao. Ayan. Ano po? So kaya, mamaya po, pagpe-pray natin sila, no? Sa bandang huling bahagi ng ating gawain. Ngayon po, ibuksan natin ang ating mga Bible. By the way, nakasama rin po natin doon si Pastor Gab, na iwan po sila sa Calapan ng Pangasinan. Si Pastor ng Paranaque din natin, yung ating assistant pastor doon. Si Kenon, ayan, siya yung magtuturo sa may paanan ng bundok. Yung galing ko kami kahapon doon sa Bako, ayan. Pastor Dong, ayan, si Pastor Neil, Pastor Andrew, 5 po sila ron, no? At inassign ko sila doon sa mga churches natin doon para maging blessing sila roon. Ano po? Amen. Isaiah chapter 54, verse 17. No? Ito po yung pinaka-tema natin ngayong buwan na ito na pag-uusapan. No? Ang pinaka-team po dito, victorious, not defeated. Matagumpay tayo at hindi talunan. Amen. So, tumayo po ang bawat isa, basahin natin sa Ingles. Ayan. 1, 2, 3. No weapon formed against you, against me, shall prosper. And every tongue which rises against you and me, in judgment you shall condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na po ang bawat isa. Basahin ko lang sa Tagalog, ano? Wala daw sandatang gagamitin laban sa iyo. No weapon. No, walang armas o sandata o armor na gagamitin laban sa iyo. At masasagot mo ang anumang ibibintang sa iyo. No? May binintang na ba sa iyo? Ay, kay Gary, no, mamaya, tsaka si Brother Alan Sasa. Andyan na, no? Mamaya po, may re-recognize po ako, 2 tao, sapagkat nakitaan ko po sila ng commitment, ng dedikasyon, ng leadership, na kailangan bigyan ng break ang mga taong ito para magtuloy-tuloy yung paglilingkod sa Diyos. At marami po silang mahatak
na mga tao na mailigtas palapit sa Diyos. At kung may nanghihinang Kristiyano, tatay man, o nanay man, kabataan man, ay mapasiglat, mapalakas. Kailangan po yan. Alam nyo ba, napakarami ng dati naglilingkod sa Diyos, mainit sa simula, pero banda huli, nawawala. Bakit? Hinahatak ng demonyo pababa. No? Andiyan ang atake ng kaaway, kaya kailangan may nagbabantay, may nangangalaga. Dahil pag hindi, talagang walang nangalaga at nagbantay sa kanila, isang araw mawawala yan sa gawain. At marami ng ganyan. No? Dahil ang labanan ngayon, hindi sa laman. Hindi tao, hindi nanay, hindi si ate, hindi si kuya, hindi si tatay ang kalaban natin. Hindi si kapatid ang kalaban natin, pag-uusapan natin ngayong umagang ito. Yan. Ano po? Ituloy lang natin. Isaiah 54:17 sa Tagalog, wala nang sandatang gagamitin laban sa iyo. At masasagot mo ang anumang ibibintang sa iyo, o bawat salita, o sabi ron, yung every tongue shall rise, yung mga dila, mga salitang mag-arise na laban sa iyo, o ibibintang sa iyo, hindi magtatagumpay. Ang mga lingkod ko'y aking ipagtatanggol. Yan ang sabi ng Diyos, no? At sila'y bibigyan ng pagtatagumpay. Bibigyan tayo ng victory ni Lord. Ito ang sinabi ng Diyos. Amen. No? Maraming mga pagsubok at problema tayong pinagdaraanan sa buhay. Merong mga katulad doon, every tongue, ano man daw salita na ibibintang laban sa iyo, hindi magtatagumpay. No? At sa buhay po natin, maraming mga dumarating na hindi natin inaasahang nangyayari at nagaganap. Na para bagang kuminsan ay nanghihina ka, nadadaon ka, dumarating yung oppression, depression, nalulungkot tayo dahil nga sa mga pagsubok o problema, at common na yan sa Kristiyano. Kahit hindi Kristiyano, kahit hindi mananampalataya ng Panginoong Sus, dumarating yung mga pagsubok. Sino dito walang pagsubok o pinagdaan ng pagsubok? Taas ang kamay. Yan, walang makataas. Bakit? Lahat tayo dumaraan sa mga problema, sa pagsubok. Walang hindi. No? Common na yan. Pero, minsan, dumarating ang problema o pagsubok sa buhay natin, hindi lamang dahil kay Satanas. Kasi kung minsan, si Satanas ang lagi nating nasisisi. Mamaya, papakita natin ano ba yung mga weapons niya. Pero kung minsan, ang problema, dumarating at pagsubok, hindi gawa ni Satanas. Tayo ang may gawa. No? Ang bawa, umutang ka. Sabi mo, babayaran ko sa ganitong buwan. Hindi mo nabayaran. O, problema mo yun. Hindi problema ni Satanas yun. Gawa mo yun eh. No? Sisisihin mo siya. No? Tapos pinipilit kang singilin. No? Ayun, nagtago ka na, hindi ka na umate, nag-backslide. May mga ganyang pangyayari. Ikaw ang gumawa ng problema, hindi si Satanas. Kung hindi ka umutang, no? Walang problema. Ngayon, dahil kaya ka umutang, may pangangailangan kang financial, material, pero kailangan, yung responsibilidad mo, ay gampanan mo naman. Kung may kakayanan ka na mahulugan konti-konti, huwag kang magtagot, makipag-usap. Ganyan ang nangyayari. Nagtatago, nahihiya. Hindi. Kausapin mo siya, i-approach mo siya, ate, sister, kapatid. Sorry hindi yung magtatago tayo, ayun, tuloy ka na tuloy na wala. Ganyan ang kailangan, harapin natin. No? I-inform natin siya, makipag-usap tayo. Kasi maraming ganyang nangyayari sa realidad ng buhay. Ano po? No? At bilang magkakapatid naman kay Lord, talagang nangyayari yan na ikaw ay lumapit kay sister, kay brother, pinahiram ka dahil mahal ka bilang kapatid, yung responsibilidad mo naman, huwag mong takbuhan. No? Kausapin mo siya, i-approach mo siya para maging clear at maayos ang lahat. No? Minsan, tayo ang gumagawa ng problema hindi naman si Satanas At may mga problemang si Satanas talaga ang may gawa. Kaya tayo nadadown, nade-depress o lumalayo sa Panginoon. No? Kaya nga, ang sabi ni Lord dito, walang sandatang gagamitin laban sa iyo. No? Ipagtatanggol daw tayo ng Diyos. Pero alamin natin ang ilang major things, 4 major things na weapons ng demonyo na ginagamit para sirain tayo, para ibaksak tayo. Alamin natin yon para tayo maging victorious at hindi talunan. Amen. Para tayo maging victorious, not defeated. Alamin natin yung ito po yung 4 major, no? Things na gawa ng kaaway, yung kanyang weapons para ibaksak tayo, sirain tayo bilang Kristiyano, no? Sabi ko sa inyo kanina, yung mga problema, pagsubok sa buhay, pangangailangan ng gamit ng bata, pagkain araw-araw, common lang yan Pero may espiritong 4 na gawa ng kaaway para sirain tayo.
Alamin natin ito para mapagtagumpayan natin ito. Ano po? What is the weapon of the enemy? That we should identify that weapon. Ma-identify natin. Ano ba yung weapon na yon? Number 1, Isaiah chapter 29, verse 21. Isaiah 29:21. Lilipulin ni Yahweh ang lahat ng naninirang puri o slandering, mga sinungaling na saksi at mga nagkakait ng katarungan sa matuwid. Ano pong sabi? Liar. Ito po yung isang weapon ng kaaway. The devil is a liar. From the very beginning, sinungaling na yan si Satanas. No? Anong sabi ng propeta Isaiah sa Lumang Tipan? Yun daw mga sinungaling at mga naninirang puri, kaya huwag tayo maninira sa kapwa. At huwag tayong, especially yung paglalayer, no? Pagsisinungaling, no? Na hindi tayo nagkakait ng katarungan sa matuwid. Kundi, gumagawa tayo ng kasinungalingan para sirain siya. At ito ay isang gawa ng demonyo, yung mag-lie. No? Kaya kung tayo Kristiyano at nagpapagamit tayo kay Satanas at sa mga demonyo na madalas kang hanggang ngayon nagsisinungaling ka, alam mong mali yun, alam mong hindi tama, pero naglalay ka, hindi sa Diyos yan, kay Satanas yan. No? Anong sabi? No? Lilipulin daw ng Diyos yung mga naninira, kaya wag tayo maninira ng kapwa. Amen. Especially yung paglalay. Yung nagkakait tayo ng katarungan, alam mong ito yung totoo, ito yung katarungan, pero naglalay tayo. Kaya ang sabi ng John 8:44, John 8:44, ang diablo ang inyong ama. At ang kagustuhan niya ang ibig ninyong gawin. Yan ang ginagawa ng mga tao, walang ginawa kundi magsinungaling. Noon pa man ay mamamatay tao na siya. Hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Likas sa kanya ang magsinungaling, sapagkat siya'y talagang sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan. The devil is the father of lie. No? Siya yung ama. Kaya kung tayo ay Kristiyano na, tapos minsan-minsan, madalas o kahit konti, naglalay ka na alam mong kasalanan, masama, mali. No? Anong sabi? Sa simula, ang diablo'y sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan. Kaya kailangan kung meron sa ating hanggang ngayon, ando ng pagsisinungaling, kailangan ang pagsisisi. Pagsisihan po ito. Amen po ba? No? Dahil si Satanas, siya ng ama ng kasinungalingan eh. No? Hindi ka dapat magsinungaling dahil ikaw ang maaapektuhan yung spirito mo, yung puso mo, yung isipan mo, buong katauhan mo, maaapektuhan dahil sa pagsisinungaling. No? Minsan may dumating, no, si Tatay Mariano, pinuntahan si Aling Maria. Aling Maria, nako, nakalimutan ko na yung yung utang mo pero naalala ko lang, 1 taon na nakalipas. Bigla ako nangailangan no? Nako, pasensya ka na, no? Sabi ni Aling Maria, no? Yung asawa ko hindi pa nakakasweldo pero kabibigay lang ng sweldo, yung pala pinambingo, pinansugal, pinanloteng, naubos, hindi nakabayad sa utang. Nagsinungaling, no? Minsan ganyan ang Kristiyano, nagsisinungaling tayo at tayo ay nagagamit ni Satanas, yun ay mga pakana ni Satanas para hindi tayo makagawa ng tama at mabuti. Hello. Ayun. Praise God. Amen. Thank you, Jesus. So kaya nga po, ang sabi ng pahayag, Revelation 21:8, subalit malagim ang kasasapitin ng mga duwag, mga taksil, ng mga nagpapasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapid, ng mga mangkukulam, ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila'y sa lawa ng nagliliyab na asupre. Ito ang pangalawang kamatayan, second death. Pag sinabing second death, mayroong first death, ito yung physical death. Itong katawan natin, lupa lang ito, mabubulok ito, babalik sa lupa. Pero yung second death na tinutukoy dito, ito yung pag ang kaluluwa natin napunta sa apoy ng impyerno,
eternal punishment yon, eternal death yon, tinatawag yung second death. Hindi na makakaalis ang tao pag doon napunta yung soul niya, no? Yun ay tinatawag na second death. Kaya anong sabi? Lahat daw ng mga sinungaling. Kaya kung may isang Kristiyanong nagsisinungaling hanggang ngayon, pagsisihan natin, huwag tayong paggamit sa demonyo. Kasi ang kasinungalingan ay hindi galing sa Diyos. At ang ama ng kasinungalingan, sino daw? Si Satanas. Siya ang ama ng kasinungalingan. No? At yan ang isang weapon ng kaaway. Magsinungaling. Hindi natin dapat gawin yan kasi Kristiyano ka, anak ka ng Diyos. No? At kailangan ma-overcome natin yan. Kailangan tumayo tayo sa tama. Huwag sa mali. Amen po ba? No? Pangalawa, na weapon ng kaaway, he is accuser. Sabihin nyo, accuser. Revelation chapter 12 verse 10. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa langit na nagsasabi, dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang lakas bilang hari. Ipinamalas din ni Kristo ang kanyang kapangyarihan sapagkat itinapon na sa lupa ang nag-aakusa. Yun, no? The accuser of our brothers and sisters has been thrown down to earth. No? Si Satanas daw, accuser yan. No? Itinapon sa lupa ang nag-aakusa sa mga kapatid. Siya na nag-aakusa sa harap ng Diyos araw at gabi. Yan. No? Sa mga Kristiyano, inaakusahan niya. At ang demonyo daw, yan ang isang katangian at sandata ng kaaway. He is accuser. No? Yung inaakusahan ka. Ayan, nabanggit ko si Brother Gary at saka si Brother Alan. Andiyan na ba? No? SAS. Nagka-sharing kami minsan nung atang may fellowship. May na-share sila sa akin na hindi niya ginawa, no? May ikinaso sa kanya na talagang totoo namang hindi niya ginawa. At naidemanda siya at nakasuhan siya. At may hatol na. No? Ngayon, talaga aaminin niya? Wala naman siyang ginawang kasalanan talaga. May hatol na. Ang sabi ng pulis, sige, para mapababa yung kaso mo, halimbawa, 10 years na pagkakakulong, aminin mo na. Ano nga aaminin? Wala namang ginawang kasalanan eh. Aminin mo na ngayon, kung lalabang ka, kailangan may pera ka, may abogado ka, labanan mo. 10 years halimbawa ang hatol eh. Para daw bumaba, aminin mo na, magiging 2 years na lang ang pagkakakulong. No? Ano nga aaminin niya? Wala namang aaminin eh. Hindi, yun, akusasyon yun. Yan ang gawa ni Satanas, aakusahan ka. No? Amen ba? Yan ay trabaho ni Satanas, mag-akusa. He is the accuser of the believers. Ang sabi roon, for the accuser of all our brothers and sisters has been thrown down to earth. Itinapon sa lupa ang nag-aakusa. No? Kaya sino ba sa inyo nakaranas na nung inaakusahan ka na ikaw ay nagnakaw ng 50,000? Wala ka naman ninalakang ang pera eh. No? Inaakusahan ka at yung pag-aakusa sa iyo, sa opisina, sa trabaho, inaakusahan ka ng isang bagay na alam mong hindi mo namang ginawa at merong ibang taong ang gumawa nagnanakaw ng pera. No? O nanloko na gumawa ng hindi tama. No? Inaakusahan ka. Kaya yung pag-aakusa kay Satanas yan, hindi sa Diyos yan. Amen. Andiyan po ba tayo? Amen? No? At siyempre, pag inakusahan ka ng isang bagay na talagang hindi mo namang ginawa, pero kung ginawa mo, aminin mo, magpakumbaba ka, magsisi ka. Pero kung wala ka namang ginawa, hindi ka magagalit. Kasi wala ka naman talagang ginawa eh. Amen po ba? No? Yan ang gawa ni Satanas, mag-akusa. Aakusahan ka niyan. No? He is the accuser of all the believers. Sabi ng Bible. No? Kung inakusahan ka ng isang bagay, payapa puso mo, wala ka naman talagang ginagawa, hindi ka dapat magalit. No? At maaawa ka pa nga doon sa taong nag-aakusa sa iyo. Amen po ba? No? So yan ang gawa ng kaaway. Mag-akusa, he is accuser. No? No? Kung inaakusahan ka naman talaga at talagang ginawa mo, magpakumbaba ka, magsisi, aminin, pero kung wala kang ginawang kasalanan, ano nga aaminin mo? No? Tama ang puso mo, malinis sa harapan ng Diyos. Pangalawa po yan. Pangatlo, the devil is a deceiver, mandaraya po yan. Revelation chapter 12 verse 9. Itinapon ang dambuhalang dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas. Nandaraya sa buong mundo. Yan, siya yung nandaraya sa buong mundo.
Itinapon siya sa lupa kasama ang lahat ng kanya mga kampon. Yun yung 1/3 fallen angel, no, na nagrebelde sa Diyos. Sa Ingles, sabi rito, for the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceiveth the whole world. Yan, dinaya niya ang buong mundo. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Kasama yung mga angel. Kaya the devil is a deceiver, mamdaraya po yan. No? Lolokohin kanya. No? At kaya kailangan tayo nga maging matalino kasi si Satanas, maraming nang nadadaya yan, lalo ang mga hindi Kristiyano. At kuminsan may Kristiyano pa rin nadadaya, naloloko. Kaya kailangan tayong maging matalino. Amen po ba? No? Maging matalino tayo. Kasi nga, hindi naman tao kalaban natin eh. Sabi ng Ephesians 6:12. Ephesians 6:12. For we wrestle not against flesh and blood. Hindi tayo nakikipaglaban sa laman at dugo. Ibig sabihin, hindi tao kalaban natin. But against principalities, ang kalaban natin, mga espiritong nasa himpapawid. Against powers, against the rulers of the darkness of this world. Laban sa mga may kapangyarihan na narito sa kadiliman sa mundo. Against spiritual wickedness in high places. No? Yan daw ang kalaban natin, hindi natin. Yung nga, yung 1/3 fallen angel kasama ni Satanas na ibinaksak, nandyan sila sa atmosphere. No? Hindi natin sila nakikita. Yan ang kalaban natin. Sabi ng 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5, no? The weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of stronghold. Ang sandataro natin ay galing sa Diyos, nakakapagpaguho ng mga gawa ng demonyo, no? So yan po yung ating weapon na nanggagaling sa Panginoon para labanan ang masasamang espiritu, no? Para mapagtagumpayan natin sila, no? Ito ang isang gawa ng kaaway, yung mandaya, no? Ididisib ka niya. Kaya nga, delikado yung, marami nang nadidisib ngayon eh. No? Ako ang Kristo, ako ang may-ari ng kaluluwa nyo. No? Maraming ganyan ngayon, ang daraya. Sa huling araw, bago dumating ang Panginoong Sus, lalabas daw yung mga false teacher, false prophet. Nasa Matthew chapter 24 yan. No? At may mga nagtuturo ngayon, kaya mag-iingat po tayo sa panonood sa FB. May isang sikat na kilalang preacher na itinuro yung Genesis chapter 3 na deceive. Gumawa ng sariling interpretasyon, pero ang Biblia, the Bible interpret himself. Hindi ka kailangang gumawa ng sarili mo interpretasyon ng kapakahulugan, no? Na twist. Kaya maraming nadideceive ngayon kasi deceiver siya. Kaya ang isang tao pag sobrang talino, ginagamit yung kaalaman na talino out of context na wala na sa Bible yung itinuturo. No? Minsan may nagtuturong wala ng impyerno. Delikado po yun. No? Na si Jesus ay hindi Diyos. No? Na yung Diyos sa lumang tipan, iba sa Diyos ng bagong tipan. Maraming mga lumalabas ngayong tagapagturo. Kaya mag-iingat tayo at huwag tayong basta pakinig ng pakinig. Amen po ba? Kasi nga, deceiver yan eh. Ang spirit of deceiving kumakalat ngayon. But thank God, narito tayo, ine-educate tayo ng Panginoon. Amen. Palapakan natin ng Panginoon, pinag-iingat tayo ng Diyos. Yan ang isang weapon ng kaaway. Mandaraya yan. No? Minsan lalapit sa iyo mukhang anghel, pero ang totoo parang isang asong wolf, para siyang wolf. No? Nasa 2 Corinthians 4:4, I think yung verse na yon. No? He is like an angel. No? Para siyang tulad ng anghel na maliwanag, pero ang totoo, aso siyang, para siyang wolf, no? Mandaraya yan. So, deceiver yan. Kaya, magtayong padadaya. Yan ang mga major. Pang-apat, last. No? The weapon of the enemy is to steal. Yan ang sandata niya, magnakaw, to steal, to kill, to destroy. No? Nanakawan ka niya. Papatayin ka niya. Sisirain ka niya. Ano itong mga salitang ito? Tingnan natin, John 10:10. Letter A. The thief cometh not, but for to steal, and to kill, and to destroy. Si Satanas ang tinutukoy, ang demonyo. Naparito siya para magnakaw, pumatay, at sumira. Ano yung nanakawin ni Satanas? Tayo po'y nilikha ng Diyos na kawangis niya,
Nilikha tayo ng Diyos, ang kalooban ng Diyos tayo ay pagpalain niya, mabuhay tayo na malusog, malakas, nanakawin niya yung kalusugan mo, nanakawin niya yung blessing na nasa sa iyong ibinibigay ng Panginoon, halimbawa financial, no? Nanakawan kanya ng ari-arian mo, ng kalusugan mo, bibigyan kanya ng sakit, no? Magkakaroon ka ng uri ng sakit, o minsan yung kapayapaan mo, nanakawin ni Satanas, mawawala yung peace mo, yung joy. Kasi nga, mandaraya siya, at nanakawin niya yung mga blessing na gustong ibigay ng Diyos sa iyo. No? Dahil ang kalooban talaga ng Diyos, ipagpalain po tayo eh. Amen po ba? Nanakawin niya yung mga blessing na ibinibigay sa atin. Yung mga favor, yung mga kapayapaan, kagalakan, aagawin ng kaawayan. Kasi nga, magnanakaw siya. No? At paano tayo nananakawan pa ng kaaway? Minsan, sa maraming Kristiyanong hindi tapat sa pagbibigay sa Panginoon, imbis na ibinigay niya dapat yung para sa Panginoon, ano nangyari? Lalo siyang nawalan, na ospital, bumili ng gamot. Imbis na kung naging faithful siya kay Lord na ibigay ang para sa Diyos, ayun, naubos sa ospital, sa gamot, kung ano-anong, ayun, nanakawan siya. No? Kaya wag tayong papayag na manakawan tayo ng demonyo. Amen. Maging matapat po tayo sa Diyos. At yan ang prinsipyo ng Diyos. No? Maging matapat ka sa Kanya, makita mo, lalakas ang katawan natin, hahaba ang buhay natin. Sinong gustong humaba ang buhay? Taas ang kamay. Amen. No? Ang sikreto dyan, maging matapat tayo. No? Di ba, nababanggit nga ng wife ko, ni Reverend Stella, binibigay niya kahit yung biyanan ko, 89 years old na, yung blessing na tinatanggap, lagi niya itinatabi na yung para kay Lord. Yung tithes doon sa blessing. No? Kasi protection natin yun eh. No? Protection ng Diyos yun. Bibigyan ka pa niya ng lakas, ng kalusugan, ng mahabang buhay. At kung dumating na ang sandaling kukunin na ng Diyos yung buhay na ipineram sa atin, wala tayong magagawa. Kahit may bilyong pera ka pa, hindi pwedeng idagdag ng bilyong pera yung buhay na nasa atin. Pag gusto na itong bawiin ng Diyos. Amen po ba? Siya may-ari nito eh, sa kanya galing ito eh. Anytime pwede niyang kunin ito. Wala tayong magagawa. Nilikha niya tayo, galing ito sa kanya. Kaya para humaba ang buhay natin, maging matapat tayo sa Diyos. Amen. Gawin natin yung iniuutos ng Diyos, yung plano at kalooban ng Diyos sa atin. Ano pa ninanakaw ng kaaway? Ang sabi ron, pangalawa, kill. No? To steal, to kill. Papatayin ka niya. Naparito yan para pumatay. No? Minsan, yun nga, lalagyan ka ng sakit. No? Minsan, biglang andyan yung oppression, depression, anxiety, fear. No? Wala ka naman dapat katakutan, natatakot ka. Isip lang yun eh. No? Yung isip, kailangan magkaroon tayo ng determinasyon, ng strong character. No? Na kaya mong makasurvive, na hindi ka magugutom, hindi ka mamamatay, mabubuhay ka pa. Amen? Andiyan po ba kayo? No? Naparito yan para pumatay. No? Minsan may biglang mga na-aksidente nga, yan ang gawa ng kaaway eh. Naglalakad sa kanto, biglang sinaksak. No? Naparito yan para pumatay. Kaya nga, ang plano at kalooban ng Diyos sa atin, maging malusog tayo, maging malakas tayo, mabuhay tayo ng mahaba, para makapaglingkod pa sa Panginoon. No? Yan ang trabaho niya. No? Ang pumatay. Bibigyan kanya ng mga karamdaman, ng iba't ibang mga negative na kaisipan, para ma-down ka, manghina ka. No? Kung minsan, may mga tao nagpapacheck up sa doktor, nagpapatingin, ba't daw siya namamayat, nanghihina? Wala namang makitang sakit yung doktor sa katawan. Yung pala, depression, kaiisip. No? Isip ng isip, wala namang isip. No? Kaiisip, ayun, nagkakasakit, nanghihina, pero nung chineka pang buong katawan, walang makitang sakit ang doktor. Yung pala, kaiisip lang. Nako, sabi niya, may sakit ako, wala kami makakain, kawawa naman kami, pinabayaan na kayo. Kaiisip, hindi naman siya pinababayaan. No? Walang nagmamahal sa akin, hindi ako binabati sa church. No? Kaiisip, ayun, nanghihina katawan. Kasi nga, yun, depression po yun eh. Yung depression, spirit po yan. No? Kaya nga, minsan dumating sa punto na parang merong, nag-aakusa sa iyo, no? May naranasan ako, parang may depression, may oppression.
Para nawawala ang kapayapaan mo. Kaya yung verse kaninang binigay ni Lord sa akin, sa yung number 1 natin, yung Isaiah 29:21, no? No, ibinigay sa akin ni Lord yun. Sabi ko, Lord, alam mo wala naman akong kasalanan ginagawa. No? Ikaw ang nakakaalam ng lahat. Dahil kung ang isang Kristiyano may ginagawa kang kasalanan at masama sa harapan ng Diyos, may judgment ka kay Lord. Hindi mo mararanasan ng favor at blessing. Kundi mararanasan mo curse, maapektuhan ang pamilya mo, ang church, ang lahat. Dahil sa kasalanan mong ginagawa. Pero ang blessing tuloy-tuloy, pinagpapala tayo ni Lord. Amen? Ibig sabihin, tama ang puso natin kay Lord. Amen po ba? Kaya kung may nag-akusa sa iyo, minsan pa nga, parang kung ano napasa isip ko, pero dahil may salita ang Diyos sa puso ko, Isaiah chapter 26 verse 3, sabi ron, Thou will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee. Iingatan ka raw ng Diyos sa ganap na kapayapaan, na ang isip mo ay nakapokus sa Kanya. Kaya yun, nag-speak sa akin yun, kinausap ako ni Lord, hanggang yun, nagkaroon ako ng peace. No? Kaya alam nyo, ang kaaway talaga yan nag-o-oppress yan, accuser yan. Pero pag may salita ka ng Diyos, ayan, iingatan ka niya, magkakaroon ka ng peace. Sabi nyo, peace. Mahalaga ang kapayapaan. Hindi kayang bayaran ng salapi ang kapayapaang ibinibigay ng Diyos sa atin. No? May pera ka nga, hindi ka makatulog, wala kang kapayapaan, balisa ka, nagkakasakit ka, no? Wala ka namang sakit. Pero yun nga, dahil sa oppression ka, iisip, nadadamay ang katawan. No? Ang physical pati kapaligiran. No? So yan ang gawa ni Satanas, to kill. Pangatlo, sabi roon, to destroy. Ayun nga, magwasak, sisirain ka niya. No? Pero anong sabi ni Lord? No? Wala nang sandatang gagamitin laban sa iyo. No? At ipagtatanggol daw tayo. Kita nyo, ipagtatanggol ka ni Lord. No? Si Lord ang magtatanggol sa iyo. Amen. Pagtatanggol niya tayo. Minsan nga pumasok sa isip ko, si Joseph walang ginawang kasalanan, nakulong. No? Ayun, o si Brother Gary, nga, nakulong siya. Wala namang ginawang kasalanan para si Joseph. No? Ganun ang mundo eh. No? Pero pag tama ang puso mo't malinis sa harapan ng Diyos, wala kang dapat ikatakot. No? Amen ba? Kasi alam mong righteous ka sa harapan ng Panginoon. So yan ang ganyan ang gawa ng kaaway, to destroy, magwasak, manira. Sisirain niya ang kabuhayan mo, sisirain niya ang anak mo, kalusugan mo, pamilya mo. No? Lahat ganyan ang gawa ng kaaway. Pero ngayong nalaman natin ang 4 major weapon ng kaaway, no? Hindi tayo dapat patalo. Amen. Because we are victorious and not defeated. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Ngayon, ano naman yung mga weapons na kailangan nating gamitin para madipit natin ang demonyo? No? Mahaba po ito, pero bibigyan ko lang ng konting paliwanag ito. What is our weapon or armor to defeat Satan? No? Ano yung armor naman natin? Number 1, belt of truth. Yan yung armor natin. Ayan, no? Kita nyo, ayun, no? Kita nyo ba? No? Belt of truth. Ayun, yung sinturon ng, ayan, belt of truth. Yung sinturon, no? Ang sinturon, ginagamit ng kadalasan ng mga lalaki para mahigpit yung suot niyang pantalon or pants para hindi bumaba. Hinihigpitan siya. Ibig sabihin, pag suot mo yung belt, talagang mahigpit po yun. No? Ibig sabihin, belt of truth. No? Sinturon ng katotohanan. Sabi na Ephesians 6:14, stand your ground, putting on the belt of truth and the body armor of God's righteousness. Yung letter A lang. No? Putting the belt of truth. Isuot nyo ang sinturon ng katotohanan. Pagka tayo nasa tama, no? Hindi ka dapat mangamba. Amen po ba? The truth shall prevail. Ika nga, no? Ang katotohanan, palalayain ka niyan. Kaya nga, huwag kang padaig sa kasalanan at kasinungalingan dahil kailangan mong tumayo sa truth. Pag nasa katotohanan ka, ipaglaban mo. Amen ba? Di ba meron yung mag-ama-abogado sa TV na? Pag nasa katotohanan ka, ipaglaban mo. Ayan. Parang bihira nang nakikita sa TV yung mag-ama. No? You will know the truth and the truth shall set you free. John 8:32. Malalaman mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo.
Kung meron sa ating kalagitnaan na nabubuhay ka sa mali, sa kasinungalingan, sa hindi tamang buhay, tayuan mo yung truth kasi pag nandiyan ka, nakabihag ka sa kasalanan. No, ikaw ang magsasaper ang puso mo, isipan mo at katauhan mo kasi nabibihag ka ng unrighteousness. No? Kaya kailangan natin isuot yung belt of truth. Dahil pag nasa matuwid ka, ano man ang ginagawa mo, ano man ang paninira ng tao sabihin sa iyo, no, hindi sila magtatagumpay. Amen po ba? Dahil nasa tama tayo eh. No? At ano sabi ni Lord? Ipagtatanggol ko yung mga servant ko, mga lingkod ko, mga anak ko. Kasabi mo sa katabi mo, huwag ka mag-alala. Ipagtatanggol ka ng Diyos. Kakampi natin ng Diyos. No? Pero pagka nasa mali ka, ang pabor ng Diyos at pagsama ng Diyos, hindi mapapasa iyo. Mali ka, hindi siya konsentidor. At sasabihin, tutulungan ko anak kong ito, may kasalanan ginagawa pagtatanggol ko nga, hindi gano'n ng Diyos. No? Ang pinagtatanggol ni Lord, yung nasa katuwiran, nasa tama. Amen po ba? At kung may kasalanan at kasamaang ginagawa, i-expose ng Diyos yan kasi mahal ka niya. Ayaw niyang mapasama ka. No? Gusto niyang mabago ang buhay natin. Ayaw niyang mabuhay tayo sa kasinungalingan. Ang gusto ni Lord, mabuhay tayo sa katotohanan. Amen po ba? No? Kasi yan ang magpapalaya sa atin No? The belt of truth. Pangalawa, yung letter B. No? The breastplate of righteousness. Yung, ayan, focus mo, Goy. Yung takip sa dibdib ng pagiging matuwid. Ito po yun. Ayan, no? Yun. Ayan. No? Di ba yung mga sundalo, yung mga, pag mayroong mga labanan, ano ba yung mga pelikula, yung El Cid o yung mga may, mga bansa sa bansa. Yan ang shield nila. No? Meron sila ditong damit, merong bakal nga yun yung sinusuot sa dibdib. No? Ito yung breastplate of righteousness. Isuot natin yung takip sa dibdib ng pagiging matuwid. No? Kasi pag ang isang Kristiyano nabuhay sa mali o kasalanan, no, pandaraya, panloloko, kasinungalingan, hindi magtatagumpay yan. Darating ang isang araw, yung ginawa mo, gagawin din sa iyo. Di ba yun yung theme natin nung last month? Do to others what you want them do to you. Matthew chapter 5, verse 12 nga ba yan? Oh. No, gawin mo sa iba ang nais mong gawin nila sa iyo. Kung gusto mong gawan ka ng mabuti ng kapwa, gumawa ka ng mabuti. Pero pag gumawa ka ng kasamaan sa kanila, maraming balik sa iyan. Kasi nagtanim ka Kung ano tinanim mo, aanihin mo. No? Yan po ang Diyos. Hindi siya nagsisinungaling. No? Matthew 5:6. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran dahil sila'y pupunuin. No? Kaya pagka nais natin ay justisya, katuwiran, righteousness, no, dadagdagan ka pa ng Panginoon. Dahil ang taong nabubuhay sa katuwiran, kabanalan, kaayusan ng pamumuhay, no, yan ang pinagpapala ng Diyos. Amen po ba? Hindi tayo dapat matakot sa kanino man kapag alam nating mabuti at tama ang ginagawa natin. At ang mga taong iniaangat ng Diyos at pinagpapala, yung mga matutuwid. Your righteousness can kill the works of the devil. Kaya mahalaga yung katuwiran. And you will shine like the sun if we live righteous in the eyes of God. Magliliwanag tayong tulad ng araw. No? Sa paningin ng Diyos. No? Our righteousness is reflection of God's glory. No? Yung glory ni Lord nakikita sa iyo kasi you are living righteously. No? Nabubuhay tayo ng matuwid sa harapan ng Diyos. But when you are living in sin, pag nabubuhay ka sa kasalanan, the glory of God, the aikabod, no, will depart from you. Mawawala ito, aalis sa iyo. No? Kita nyo si Haring Saul sa lumang tipan, nang mawala ang presensya ng Diyos sa kanya, ayon, dinapuan ng sakit, trouble, depression, di makatulog, kaya anong sabi? No? Sino ba dyan ang pwedeng tawagin para umawit at maaliw ako? Si David, magaling tumugtog ng harp nung mga panahon na yon. No? Habang tumutugtog si David, hindi pa siya hari, yung demonyo, espiritu kay Haring Saul, umaalis sa kanya. No?
Kaya kapag alam mo na matuwid ang ginagawa mo at wala kang tayong kasalanan ginagawa, hindi tayo nang aapak ng iba, hindi tayo nang aagrabyado ng iba, matuwid ang ginagawa natin, ang favor ng Diyos nasa atin. No? The favor of God is always attached the righteous person. Yung pabor, yung paglingap, no? Yung pagsama ng Diyos, laging nandiyan. Pero pagka mali at hindi tama na ang ginagawa ng isang tao, nagde-depart yung glory ng Lord, no? Yung favor ni Lord, lumalayo sa Kanya. Pero andyan pa rin naman ang Panginoon. No? Kailang may suffering, may trouble. Pangatlo, no? Ephesians 6:15, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Isuot natin ang sandals ng pagiging handa sa pangangaral ng gospel of peace. No? Kailangan isuot natin yung pagiging handa. No? Pag ang isang Kristiyano hindi na nag-share ng Word of God at siya'y tinatamad, ayun ang isang atake ng kaaway. No? Nandiyan ka na lang sa bahay, huwag kang mag-share, huwag kang humayo. Ang sabi ni Lord, di ba, nahabag siya sa mga tao, nag-win siya ng mga kaluluwa. Kaya mahalaga na tayo ay nag-share ng Word of God, nag-win tayo ng mga kaluluwa at dinadala kay Lord. Amen po ba? No? At gusto natin sila'y malapit din sa Diyos. Makakilala sa Panginoon sa isang tama at Bibliang paraan. Isuot yung pagiging handa ng pangangaral at pagbabahagi ng mabuting balita ng kapayapaan sa mga tao. No? Isuot daw yung sandals, yung boots ng pagiging ready. No? Bilang isang sundalo ng Panginoon. No? Lagi nating suot sa paan natin yung shoes, no? Ng pagiging handa sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Hindi tayo dapat matakot at mangamba. Malapit nang dumating ang Panginoon. No? Yung mga kaibigan natin, kapitbahay, i-share natin ang Word of God. Imbitahin natin sa gawain ni Lord para marinig nila ang salita ng Diyos. No? Maging ready tayo to be a soul winner. Pang-apat, Ephesians 6:16. In addition to all of this, hold up the shield of faith to stop, the fiery arrows of the devil. Ito yung shield of faith. Ayan. No? Yung panangga ng pananampalataya. No? Di ba yung sundalo, pag tinaga siya ng kalaban, sinasangga ng shield. No? Di ba napanood natin marahil yung 300, ano ngayon? Spartan, yun. Yung Spartan, 300 na tao sila, 1,000 ang kalaban nila. Hindi ko matanda kung namatay ba silang lahat. No? Pero ang dami nila, napatay nila yung kalaban nila, 300 lang sila. Parang panahon ni Gideon. 300 ang natira laban sa 120,000 na kalaban nila. No? Ang dami. Isuot daw natin yung shield of faith. Kaya yung faith natin kay Lord, napakahalaga po niyan eh. No? Yan ay nagagamit ang pananampalataya natin sa oras ng may karamdaman, may problema, may kakulangan sa material o financial. By faith, Lord, bago matapos ang buwan na ito, may darating na blessing, mababayaran ko yung kuryente. O may nagbigay sa'yo, kapatid mo. O di bayad si kuryente. Dahil sa faith, ayun, dumating ang blessing. Lord, ang karamdaman na ito, lalayo sa akin in Jesus' name. By faith, Lord, I claim healing. At dahil sa faith mo, ayun, umalis ang sakit at karamdaman. Isuot daw natin yung shield of faith. No? Yung panangga ng pananampalataya. Bawat dart, o bawat daw, ayan, no? Kita nyo, yung mga, ayan, yung mga pana ng kaaway, yan yung sakit, karamdaman, depression, oppression, fear, anxiety, lahat na itinutudla sa'yo, sasanggahin mo ng shield of faith. No? Kailangan matatag ka, huwag kang padala. Kasi pag na-down ka, may humihila sa'yo pababa at bubulong ka, huwag ka na umatem. No? Puro ka Bible, huwag ka nang mag-church. Yung hinihila ka ngayon ng pababa, dahil may faith ka kay Lord, alam mong save ka, pag nawala ka sa gawain ni Lord, mapapahamak ka. Nagpadala, nahila pababa, ayun, nawala ang faith, nag-backslide na, ma-impyerno siya. No? Pero dahil sa faith mo kay Lord, nanindigan ka, na alam mong nasa tama ka, ng pagkakilala sa Diyos, hindi mo ipinagpapalit. Parang kita nyo si Ate Abby. No? For how many years, siya ay, yun, kasama lamang niya yung mga anak niya. No? Pero andun yung faith niya na kalooban ng Lord, one day, na mabuo sila ng kanyang husband. Oh, di praise God. No? Wala imposible kay Lord eh.
No? Kasi pag naghahari ang pag-ibig sa puso, kahit gaano pa katagal, lumayo ang mahal mo sa buhay at nagbalik loob, nagsisi, na born again, na transform, sinong di tatanggap? Kung si Lord nga, masama tayo, makasalanan tayo, tinanggap tayo, tayo pa kayang tao. No? Dapat tanggapin natin ang nagbabalik loob. Amen ba? No? Praise God. No? Andun yung faith sa Panginoon. No? Dahil napagtatagumpay ng pananampalataya, ang sabi ng 1 John chapter 4 verse 5 o 5 verse 4, 1 John chapter 5 verse 4, pakitingin nga, ayan. For every child of God defeats this evil world, and we achieve this victory through our faith. Ayan, no? Napagtatagumpayan natin ang mundong ito sa pamamagitan ng pananampalataya, no? Yung kasalanan, yung nangyayari sa mundo, no? Ano man ang mangyayari sa mundo, kung magkaroon man ng lindol, okay lang. Nasa Bible yun tanda yan ang pagdating ni Lord, no? Magkaroon ng yung pagbaha, gera sa gera, bansa sa bansa, naggegera, kahirapan, kagutuman, nasa Bible yan. Matthew chapter 24, basahin nyo ang Bible nyo sa bahay. Nandiyan yung mga signs ng pagdating ng Panginoon para kunin tayo na mananampalataya. Kaya wag natin sasabihin, Lord, tanggalin mo ang lindol, wag bumagyo. Nasa Bible yan, hayaan mo. Ang ipag-pray natin, Lord, iligtas mo po kami sa bagyo o sa lindol. Kasi talagang lilindol Nasa Bible yan, palatandaan ng pagdating ng Panginoon niya. No? Ang ipag-pray natin, Lord, i-save mo po ang family ko, Lord, protectionan mo po kami sa mga nangyayaring ito. No? Talagang mangyayari po yan Part siguro yan ng tribulation. No? Na bago dumating ang Panginoon, talagang may pagyanig. Kaya nga marami daw manlalamig sa pananampalataya. Nandun yun sa Matthew 24. May mga tatalikod sa faith. No? Hindi magpapatuloy, manlalamig. No? Bibitaw sa Panginoon. Choice niya yun May freedom ang tao. No? We have free will. Malaya ang taong mamili. Kahit hatakin mo siyang paulit-ulit, ibalik sa gawain kung ayaw niya naman, wala tayong magagawa. No? Panglima, verse 17. And take the helmet of salvation. Kunin nyo, isuot nyo ang helmet ng kaligtasan. Di ba yung mga sundalo, ayun, yung kanina nasa ulo niya, o siya'y mataga sa ulo, kasi yung mga, di ba, yung mga soldier, may mga panahon ng hapon, may mga suot na makakapal po yun. Pag tinamaan ng bala yun, hindi lulusot, sobrang kapal po nun. No? Bakit pinatatakpan ng ulo? Kasi ang mind natin, para itong bukid Kung anong maitanim mo dyan sa bukid, sa lupa na yan, tumutubo. Kung maitanim dyan, masamang binhi, pinayagan mo, tutubo yan. Pero ang tinatanim natin sa isipan natin, mabubuti, positive, good words, good deeds, no, kagandahan ng kalooban, yun ang, kaya helmet of salvation Tinanggap na natin ang salvation sa Panginoong Hesus. No? Huwag tayong mag-isip ng negative, nako, wala kaming benta, baksak, hindi. Ang isipin mo, Lord, ibe-bless mo po kami. Ayan. Lord, tinatanggap ko ang favor mo, ang blessing mo, aapaw ang blessing sa amin. No? No? Yung lagi, positive. At makita nyo, mangyayari po yun. No? Helmet of salvation, isuot natin yung helmet ng kaligtasan. Sino dito yung maligtas na? Taas ang kamay. Bati ilan ata, ayaw atang tamanggap ng kaligtasan ng iba. No? Nung tayo minsan makarinig na Word of God, nagpakumbaba sa harapan ng Diyos at inamin natin tayo nagkasala, wala tayong magagawa kung wala ang Diyos, tinanggap natin si Jesus as Lord and Savior ng buhay natin, on that very moment, natanggap na natin yun. Kasi sabi ni Lord, at datapot ang tumanggap sa Kanya bilang Panginoon ay natatanggap niya ang kaligtasan. No? Na galing sa Diyos. Ando ng forgiveness ni Lord sa atin, sa ating mga pagkakasala. Kaya nga tinanggap na natin yung kaligtasan na yan at hindi siya mawawala unless na lumayo tayo sa Panginoon. No? Yan. Isuot daw ang helmet of salvation. No? Kasi ang mind natin, ano po yan isang bahagi ng katawan natin na lubos na napakahalaga. Pag ang utak ang natamaan, naapektuhan din ang buong katawan, kahit lalo na ang puso. No? Yung mga na-heart attack o minsan wala, bihira na save. No? Maging ang isip, no? Di ba pag kami namuong dugo dyan sa
Ang utak natin, yung mga ugat diyan, gabuhok lang yung mga ugat diyan. Pag diyan ay may nagbara, ayun, apektado buong katawan. No, yung mga napaparalyze, kaya wala dito noon. Lahat tayo malusog, malakas sa Diyos. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Suot natin lagi yung helmet of salvation, no? Na lagi tayo mag-isip, thank you Lord, I am saved, I am blessed, I am forgiven, I am anointed, no? Sabihin nyo nga sa katabi mo, you are blessed. Kabila, you are blessed. Pinagpala tayo. Huwag mo sasabihin, ay, wala, mahirap ako, wala akong pera. Hindi. Magkakaroon ka. May parating sa'yo. Ayan. No? Huwag mo sasabihin ako, wala akong pera. Mangyayari sa'yo, wala ka talagang laging pera. No? Kailangan positive thinker tayo. Isuot natin yung helmet of salvation. Na tayo ay blessed ni Lord. Ayan. Pang-anim, no? Hebrew 4:12, no? Sword o the word of God. Ito yung weapon natin para magapi natin ang kaaway. No? Hebrew 4:12, salita ng Diyos. Kaya mahalagang may Bible tayo na lagi nating binabasa, no? Ito yung sword of the Spirit. Hebrew 4:12, for the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to the dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. No? Yung number 5 natin, may karugtong yun, ano? Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Letter B ng verse 17. Yan. So ito yung sword of the Spirit. Balikan natin yung sundalo. Yan, yung kita nyo yung espada. Yan. Sword of the Spirit yan. Which is the word of God, salita ng Diyos. Kaya mahalagang lagi tayong may salita ng Diyos sa puso. Para pag dumating ang opresyon ng demonyo, karamdaman at sakit, problema, dahil may salita ka ng Diyos, yung sword of the Spirit, yan ang panlaban natin. No? Sasabihin mo, Satanas, talo ka na. Nasusulat, ako'y pinagaling na ng Panginoong Jesus sa aking nararamdaman sakit. In Jesus' name, by the stripes of Jesus, I am healed. Iko-quote mo, 1 Peter 2:24, dinala niya ang bigat ng aking kasalanan sa krus upang tuluyan ko ng iwan ng kasalanan at sa mga sugat na tinaglay niya, pinagaling na tayo. Iyon, sabi ron. So, which is the word of God, the sword of the Spirit? Yan ang sandata natin. No? Nagagamitin po natin. Di ba si Jesus, anong ginamit niya nung inatake siya ni Satanas? Matthew 4:4. Sabi sa kanya, kung talaga anak ka ng Diyos, anak naman siya ng Diyos. Tinutukso. Gawin mo nga tinapay ang bato na ito. Kaya naman talaga ni Lord gawin yun sa isang salita. Pero anong sabi ni Lord? It is written, Matthew 4:4, no? Men shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Ayun, ginamit niya ang word of God, sword of the Spirit. 3 times siyang sinubok, no? O tinukso ni Satanas, pero na-overcome ng Panginoon. Ginamit niya ay word of God. Kaya sasabihin niyo, Satanas, mga demonyo nasusulat, anak ko ng Diyos, kayo mga sakit, karamdaman, depression, anxiety, fear, I rebuke you, lumayas kayo sa aking buhay. No? Dahil hindi ako binigyan ng Diyos na espiritu ng takot, kundi ang binigay ng Lord sa akin ay, anong sabi? Power, love, sound mind. 2 Timothy 1:7. Yun, i-quote nyo yun kasi word of God yun eh. Sword of the Spirit yun. Espada natin yun, panlaban sa Kanya. Ano po? Kaya nga, tandaan natin, hindi tao kalaban natin. No? Kalaban natin si Satanas at ang mga demonyo. No? 2 Corinthians 10:3-5, nabanggit ko kanina, though we walk after the flesh, we do not war after the flesh. Bagamat lumalakad tayo dito sa laman, hindi tayo nakikipaglaban sa laman, sa kapwa, sa kapatid. No? The weapons of our warfare are not carnal. Hindi makalaman ang pakikipaglaban natin at ang sandata natin. Kundi ang sandata natin ay but mighty through God to the pulling down of strongholds. Yun. Mula sa Diyos, makapangyarihan yung sandata natin. Yan, yung mga nabanggit natin, yan ang weapons natin. Casting down imagination and every high thing that exalted itself against the knowledge of God and bringing into captivity every thought to the obedience of God. No? So kaya, yan po ang sandata natin. At dalawa na lamang po ito, mahalaga po ito. No? Verse 18 ng Ephesians 6.
prayer in the Spirit. Yan po yung weapon natin. Kaya yung mga nagpe-pray in the Spirit, powerful po yan. No? Verse 18, pray in the Spirit at all times, sa lahat ng oras. And on every occasion, stay alert and be persistent in your prayers for all believers everywhere. No? Kaya kung nasa sasakyan ka, sa opisina, sa trabaho, saan man tayo naroon, if you are baptized by the Holy Spirit, nag-speaking in tongues ka, mag-tongues ka ng 5 minutes, 10 minutes, 15, mag-tongues ka lang. In the spirit world, may nangyayari. No? Kaya mahalaga po yung prayer in the Spirit. No? Na-edify yung spirit natin, sumisigla, lumalakas. Kaya ang sabi ng 1 Corinthians 14:2, for he that speaketh in unknown tongue, speaketh not unto man. Siya na nagsasalita sa ibang wika, hindi nakikipag-usap sa tao, but unto God. For no man understandeth him. Wala nakakaunawa sa iyo. Howbeit in the Spirit he speaketh mysteries. Nagsasalita tayo na misteryoso. Hindi natin naunawaan yun. Ang Diyos lamang. Kaya prayer in the Spirit is powerful. Naalala ko si Brother Eddie, no, nasa JL pa kami noon. Sa Bunlo, Bulacan, 101 Bunlo, Bukawi, Bulacan. Mga 1980s pa yon. Si Brother Eddie, galing daw sa gawain, pauwi na, ako kung naglalakad lang, malapit lang yung bahay nila. Si Sister Dory, yung asawa niya, nasa bahay, biglang nagising, nagpapahinga na, gabi na eh. Biglang hindi naman alam kung sino ipagpe-pray niyang tao. Kung anak niya ba, asawa niya. Basta nag-pray in the Spirit, kumilos ang Holy Spirit. No? Yung pala asawa niya, tatagain during that time si Brother Eddie ng lasing. No? Hindi natuloy ng pagtaga, biglang bumaksak sa power ng prayer in the Spirit, in tongues. No? Hindi natuloy. Tatagain sana. No? Yung pala, nagpe-pray na, ang wife niya, nagpe-pray in the Spirit. Kaya minsan magigising ka ng 3 a.m., 1 a.m., di mo alam, balisa ka, yung pala, kailangan mo mag-pray in the Spirit. Kasi maaring may maaksidente sa manugang mo, asawa mo, anak mo, o kapatiran, ginising ka ng Holy Spirit para mag-pray in the Spirit. Totoo po yun. Kaya yung nagpe-pray in the Spirit, mahalaga po yan. Magpe-pray tayo always. No? Kasi meron kang gusto ipag-pray na tao, hindi mo naman malaman kung sino ipag-pray mo. Yung pala, pray in the Spirit lang. Prayer in tongues. Powerfully po yan. Yung pray in the Spirit. Yan. 1 Corinthians 14:4, he that speaketh in unknown tongue edifieth himself, but he that prophesieth edifieth the church. Ang nagsasalita raw sa ibang wika, napapalakas yung sarili niya, na-edify yung spirit mo, lumalakas. No? Pero yung nagpaprophesy, nagpapahayag ng salita ng Diyos, no? Napapalakas ang mga mananampalataya. Na-edify po tayo. Jude 1:20, but ye beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Yan. No? Nabibuild yung faith natin sa pamamagitan ng pagpe-pray in the Spirit. No? Kaya mahalaga po yung prayer in tongues. No? Last na po tayo. Ayan. Ito yung last natin. Na powerful. Kaya yung mga awit natin kanina, your name is the highest, your name, yung inaawit natin. Powerful, the name of Jesus. Ang mga demonyo at si Satanas, naglalaya sa nagtatakbuhan pag naririnig ang pangalang Jesus. No? In the name of Jesus. Sabihin nyo, in the name of Jesus. Lahat ng gawa ni Satanas sa aking pamilya, sa aking buhay, hindi magtatagumpay. In the name of Jesus, I am blessed. I am forgiven. I am anointed. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? The name of Jesus is so very powerful. Sabi ng Philippians chapter 2, verse 10-11, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Lahat daw ng tuhod sa langit, sa lupa, ang tuhod lulod at ang dilay magsasabing si Jesus ay Panginoon. No? At ang mga demonyo nanginginig pa yan sa pangalan ng Panginoong Jesus pag naririnig nila. Mark chapter 16, verse 17 and 18. Mark 16, 17, 18. And these signs shall follow them that believe.
Ang mga tandang ito ay susunod sa mga mananampalataya, yung sign. Ano yung sign na susunod sa mga mananampalataya? In my name, Jesus said, you shall cast out devils. Sa pangalan ni Jesus, magpapalayas tayo ng demonyo. They shall speak with new tongues. Ayun nga yung pagsasalita ng ibang wika. And they shall take up serpents. No, kumato ka man daw ng ahas at makainom ng lasom, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. Hindi tayo masasaktan. They shall lay hands on the sick, and the sick shall recover. Ipapatong natin ang kamay natin sa may sakit. Hindi lang pastor. Ang pag nag-pray sa may sakit, ang may sakit gagaling. Bawat isa po sa atin, kung merong may sakit karamdaman, nilehens mo, pinag-pray mo, in Jesus' name, gagaling po yan. Hindi naman tayo magpapagaling. Yan ang sabi ng Panginoon sa Bible. No? In the name of Jesus. Ilehens mo ang kamay mo sa may sakit at ang may sakit pagagalingin. In Jesus' name, be healed right now in Jesus' name. Gagaling po yan. Kaya no other name on this earth can compare the name of Jesus. Tandaan natin. No? Jesus Christ is Lord. He is the King of Kings and Lord of Lords, the Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. No? Kaya nga, di ba sa Acts chapter 3, nung si Pedro at si Juan papasok sa pintuan, the beautiful gate, sa book of Acts, merong lumpo. Pupunta sila doon sa templo para mag-pray. Doon sa gate, merong lumpo sa Acts chapter 3. Akala nung lumpo, kasi nangingi siya ng limos sabi ni Pedro, gintud pilak ay wala ako. Pero sa pangalan ni Jesus na taga Nazareth, lumakad ka. Yun ang lang sabi niya, in the name of Jesus of Nazareth, rise up and walk. No? Hinawakan niya yung kamay. Nagkaroon ng laman yung bokong-bokong kasi nga lumpo, nandun, nanlilimos. Biglang nakatayo at nakalakad. Sa kaninong pangalan? Pangalan ng Panginoong Jesus. Kaya bawat isa po sa atin, we have right and authority to use the name of Jesus. No? Kahit sa buhay natin, i-rebuke mo ang espiritu ng kung anumang sakit, karamdaman yan. In Jesus' name, I command you to come out and I release the power of God, the spirit of healing, deliverance upon my life. At makita nyo, gagaling ka, lalakas ka. In the name of Jesus. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Sa pangalan ni Jesus. Gagamitin natin yan kasi anak tayo ng Diyos Binibigyan niya tayo ng right to use His name. Di ba sa Acts chapter 19, kung mabasa nyo, nagpalaya si Pablo ng mga demonyo, naglayasan. Meron doon, gumamit ng pangalan ni Jesus, hindi naman born again. Sa pangalan ni Jesus, na ginagamit ni Pablo, lumayas ka dyan. Sabi nung demonyo, si Pablo kilala ko, si Jesus kilala ko, ikaw hindi kita kilala Hindi naman kasi born again Hindi siya anak ng Diyos, ginamit niya lamang, ginaya si Pablo. Ano nangyari? Yung mga demonyo sa katawan ng tao, naglipatan sa kanya. Siya na-possess. Totoo po yun. No? At noong mga 1980s sa Mindoro, ang dami naming karanasan dyan. Ang dami namin pinagpe-pray na demon possessed. Minsan umaangat pa rin sa bahay nila, dyan sa Kisame. Sa dami ng demonyo sa katawan ng tao. Nakakausap namin. Pero ngayon, bira na yung demon possessed, naglayasan na, wala na. No? Kaya nga, in the name of Jesus, no? There is power in the name of Jesus. No? May kapangyarihan ng pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya nga, kayo ba inaatake ng kaaway? No? May pag-atake ba ang kaaway sa inyo? Merong anxiety, minsan may nervous kayo, karamdaman, sakit. No? Kailangan makuha natin yung pinakaugat kung bakit nagkakaganyan. No? Baka may nakapasok sa isipan at puso mong lying spirit na gawa ng kaaway. No? Nade-depress ka. Minsan di ka makatulog, magdamag, gising ka. No? Walang peace. Bakit? Kasi gawa ng demonyo yun Sirain ka. No? Nagkakaroon ka ng confusion, doubt. No? Negative thoughts. Laging niisip mo, pangit, masama. No? Minsan hindi ka makatulog sa magdamag kung ano-ano pinapanood mong mga pornography o mga bad mga pinapanood na masasama, no? Sa demonyo yan. Pagsisihan natin, Lord, forgive me, palayain mo po ako, Panginoon. Baka inuutusan ka ng nanay mo, lagi kang sumusuway, disobedience to your parents. Rebellion yan, kasalanan yan. No? Kaya kailangan maging masunurin ng anak, maging mabuti, maging mabait. No? Kung ikaw ay tamad, magsisi ka. No? Ikaw ay palasagot sa magulang mo, sa tatay mo, sa nanay mo, magsisi ka kasi
Ano yan? Rebellious spirit yan. Hindi ka pagpapalain ng Diyos pagka ganyan. Kaya kailangan tayong magbalik loob sa Diyos. Amen po ba? Manalangin tayo ngayong umaga. Sige, tumayo ang bawat isa at tayo magpe-pray sa Panginoon. No? Kaya yung inaawit natin kanina, we have the weapons of warfare. No? The praises of God in our mouth. No? At ang isang huling weapon natin, yung praises, papuri kay Lord. Powerful po yung pagpupuri. Yung pagsayo natin, may power po yan eh. No? Sa Lumang Tipan, sa 2 Chronicles chapter 20, verse 20, no? Nagpuri sila King Jehoshaphat kasi aatakin sila ng kaaway. Ginamit lamang nila ang magpuri sa Diyos, sumamba sa Diyos. Ang kalaban nila sila ang nagpatayan. No? Niligtas sila ng Panginoon. Habang tayo nagpupuri kay Lord, kumikilos ang Holy Spirit, ang power ni Lord. So kaya nga, we can defeat the devil, no, sa lahat ng ating narinig na ito. So ang bawat isa sa atin, matatawag tayong victorious Christian pag meron tayong pinagtagumpayan. Kaya yung mga challenges sa buhay natin, yung mga laban natin, no, yung mga nararanasan natin sa buhay, huwag tayong padadaig. Meron tayong weapons to defeat devil. No? Meron tayong armor. No? Hindi tayo pinabayaan ng Diyos na andyan ang mga demonyo, si Satanas. Tayo ay, kaya alam nyo, maraming pinagsasamantalahan ni Satanas eh. Yung iba lulun sa drugs, sa bisyo, sa alak, sa sugal. Yung iba nagkokorap, ninanakaw ang pera ng bayan. No, ang evil spirit yun, naghahari sa isipan at puso nila. Wala silang iniisip, kundi nakawan ng tao. Kaya marami naghihirap, samantalang sila payaman ng payaman. Pero tayo, hindi tayo papayag. Amen. Alam natin ang weapons natin. Kaya nga, kung sa puso natin, meron tayong nagagawang kasalanan o mali, meron tayong disobedience sa parents, disobedience kay Lord, hindi tayo tapat sa ginagawa natin, niloloko natin yung amo natin, yung boss natin, that is lying. No? Nandaraya tayo, isuko natin kay Lord. Kaya ang sabi ng aawitin natin, ang title nito, Salamat, Salamat Panginoon, puso ko'y iyong sinisiyasap. No? Walang natatago sa Diyos. Sige po, awitin natin ito. Puso ko'y iyong sinisiyasap. Buhay ko'y iyong alam. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh. Ang lahat kong lihim, Yes, Lord. O Yahweh, Ay tiyak mo ngang nalalaman ang lahat ng aking ginagawa. Sa'yo ay hindi lingid ang lahat kong lihim, O Yahweh. Ay tiyak mo ngang nababati. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay nilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Sing it again. Puso ko'y iyong sinisiyasap. Puso ko'y iyong... Pwede ba natin itaas ang kamay natin sa Panginoon? Buhay ko'y iyong alam. buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, Ay tiyak mo nga nalalaman
ginagawa. Sa'yo ay hindi lingid ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, Panginoon! Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dinig sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat! Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dinig sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Mga magulang, kapatid, kilala tayong lahat ng Diyos nang higit sa pagkakakilala natin sa ating sarili. Lahat tayo nagkakamali, lahat tayo nagkakasala. Ang hinahanap ng Diyos ay pusong nagpapakumbaba. Walang nalilihim sa Panginoon, lahat ay hayag. Ang Diyos natin ay Diyos ng katuwiran at katotohanan. Hindi siya pumapanig sa kasinungalingan. Siya ay laging nakapanig sa tama at katotohanan. Mga kapatid, mga magulang, kung meron sa atin na hanggang ngayon may mga kasalanang ginagawa o mali, ating pagsisihan nito at magbalik loob tayo sa Diyos. Tinutuwid tayo ng Panginoon dahil mahal niya tayo. Ang isang magulang pag nakikitang kasalanan, may maling ginagawa ang anak o kasalanan, ito'y napapalo o itinutuwid dahil mahal niya. Tayo'y mga anak ng Diyos, nilikha ng Diyos. Tayo muling magbalik loob sa Panginoon, ialay at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Habang lahat tayo nakayuko, nakapikit, taas ang kamay, sabihin po niyo ang prayer na ito. Maging kayo pong nasumusubaybay, saan man po kayo naroon sa inyong mga tahanan. Sabihin niyo po ang prayer na ito. Sabihin natin, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aking Panginoong Yesus, marami pong salamat sa paalala mo sa akin. Narito ang buhay ko. Muling nagbabalik loob sa iyo. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat kong kasalanang nagawa. Simula pagkabata hanggang kasalukuyan. Linisin niyo ang aking puso, ang aking isip at buong katauhan. Patawarin mo ako, Panginoon. Maghari ka sa puso ko. Ang damit ng katwiran mo, ang ibalabal mo po sa akin. Handa akong maglingkod sa iyo. Handa akong sumunod sa iyo at kilalanin ka sa Bibliang kaparaanan. Salamat po, Panginoon. Isinusuot ko ngayon ang buo kong armor, helmet of salvation, shield of faith, belt of truth, breastplate of righteousness, shoes of preparation, of sharing your gospel, sword of the Spirit, which is your word, O God. Salamat po, Panginoon. Ako'y magtatagumpay laban sa gawa ng kadiliman. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Salamat, salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon. Kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay lilingis. Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon.
Panginoon. Father, in the name of Jesus, I release your favor upon each and every one, your covering of protection of your righteousness. Lord, as long as we live righteously and faithfully before you, you bless each and every one in the name of Jesus. And I command in the name of Jesus to be healed ang mga may karamdaman at sakit. In Jesus' name. Yes, the weak lungs, rheumatism, diabetes, I command you to be healed in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. At ang kalayaan sa mga inaalipin ng kaaway, sa pangalan ni Jesus, be delivered right now in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Be siya kabakanda in Jesus' name, in Jesus' name. Panginoon, salamat. Pagpalay mo ang buhay ng bawat isa, ang kanilang negosyo, ang kanilang kabuhayan, ang kanilang pamilya. Salamat po, Panginoon. We have victory in Christ Jesus. Lord, salamat sa tagumpay na ibinigay mo na po sa amin. Thank you, Lord. We are victorious and not defeated. Hallelujah! Palapakan natin ang Panginoon. Sabihin nyo sa katabi nyo, you are victorious. You are not defeated. You are victorious. You are not defeated. Gamitin natin ang weapons natin. Let's sing this song. We have the weapons of warfare. Hallelujah. Amen. Yes, clap your hands, all you people of God. We have the weapon of warfare, the praises of God in our mouth. We have the sword of the Spirit. We have the sword of the Spirit, The word of truth, the word of the God. word of truth, the word of God. For no weapon. For no weapons formed against us will prosper. For the battle is the For Lord. the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus, and execute His vengeance on the powers of the air. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the host of hell will flee. As we lift our hands, this banner will be raised, and we will shout of victory. Woo! His name will be praised. We do not fight with earthly weapons, but with the weapons of the Lord. We are the church, a mighty army. We are the church, the mighty army. People of praise. A people of praise, a people of one. For no weapon formed against us will prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus, and execute His vengeance on the powers of the air. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance
araw-araw tayong magpupuri sa Panginoon. Amen. Purihin natin siya. Hallelujah. Yes, Lord, clap your hands. Araw-araw, may kasiyahan at kagalakan sa Panginoon. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, anuman maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Sabay-sabay! Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 minsan pa! Wala kang katulad, lalala kang katulad. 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 Come on, church, let's declare. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Minsan pa. Anuman maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Anuman panahon, anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Palapakan natin ang Panginoon. Glory, glory, glory. Thank you Lord for the victory. We are victorious. We are conqueror. Hallelujah. Magbuo na po ang bawat isa. Thank God. Praise God. Tayo po'y mapagtagumpay na at talo na ang demonyo. Praise the Lord. Purihin ang Diyos. At po'y dumako tayo sa isang mahalagang gawain ng Panginoon. Sister Au.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay dumako sa isang mahalagang gawain po ngayong umaga. At ito po ay ang gawain ng ating pagbibigay. Pakibuksan po natin ang ating mga Biblia sa Matthew 6:33. Ang sabi po doon, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all those things will be added unto thee." Sa Tagalog po, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Ang sabi po ay lahat ng mga bagay. At ano nga po ba ang purpose? Bakit kinakailangan tayo ay magbigay sa gawain ng Panginoon? What is the purpose? What is God's purpose of giving? Ang una po sa lahat, giving as a reminder that God is a supplier of everything. Sa Kanya po nagmula ang lahat, kaya dapat po inuuna natin ang Kanyang kaharian. Amen po ba? God is the supplier of everything we have. Lahat po meron tayo, ang Diyos po ang nagbigay sa atin. It is also God's personal invitation. Personal po natin na ito na dealing sa ating Panginoon. It's a personal invitation to an outpouring of His blessing in our life. Ito po ay, kumbaga po, kapag inuna po natin ang Kanyang kaharian, lahat po na pangailangan natin, hindi lang po pinansyal, nandun po ang Kanyang himala at pagpapala ng kagalingan. Ang sabi po, giving brings satisfaction and health. Amen po. Ang sabi po sa Proverbs 11:25, "A generous person will prosper. Whoever represses others will be refreshed." Amen po ba? So sa lahat po ng aspeto ng ating buhay, kapag inuna po natin ang pagbibigay natin ng ating mga handog at ika po sa ating bahay panambahan sa ating pong gawain na ito, tayo po ay lubos na pagpapalain ng ating Panginoon. Amen po. Dahil ang lahat pong meron tayo, ang sabi nga po doon, lahat po ay idadagdag sa atin. Amen po. At yun nga po, lahat ng mga pangailangan ay bibigay niya. Salamat po. Isa pong maiksing testimony po lamang bago po tayo manalangin. 2 weeks ago po, ako po ay na-emergency ER. Ano po, sa hospital. At ang sabi ko po, hindi ako pupunta ng hospital. Nag-pray po ako. Pero nung pong ako'y tumayo na nangangapal na yung face ko, ganon, nag-trigger po yung aking BP ng 200/100. So nag-pray po ako, and then Lord, sabi ko, you are the source of everything, even my health. But then nung hindi po siya nagiging okay, nag-second opinion po sa aking neighbor, nag-BP po ako pero hindi siya bumababa. Nagpunta po ako ng hospital. And then 2 hours na po ako doon, hindi pa rin bumababa. So nagpaano po ako, laboratory and everything. Pagkatapos po, nag-pre-request po ako sa GC. And after po that, nung nagpa-laboratory yung paglabas po ng result, okay naman po siya. So praise God po, nandun po yung God is in control. At ang nakakatuwa po nito, Tuesday po, in-invite po ako ni Bishop for the conference po na naganap sa Mindoro. But along the way po, nandun po yung si Satan na hindi ka sasama, may stress ka, hindi ka pupunta, mapapagod ka. Tulad po ng ating pinag-aralan. Ang sabi po ng John 10:10a, Satan came to kill, destroy, amen po. But sa 10:10b, Jesus came to give us life. Amen po. So, sabi ko, sasama ako, and then, so, along the way po, even nung nasa bus terminal, talaga pong, para akong, bumalik ka na, kasi may stress ka, mapapagod ka, matagal yung bus. Kasi po, almost 1 hour akong naghintay sa bus bago po ako nakasakay, nakaalis yung bus. And praise God po, maganda po ang ginawa ng Diyos doon sa conference. Nagkaroon po ng anointing of oil, and to God be the glory po. I am refreshed, I am renewed spiritually and physically. To God be the glory. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat sa umagang ito dahil kung uunahin namin ang iyong kaharian, nandun nga po na kami iyong pagpapalain, hindi lamang po sa pinansyal, bagkus po ay isusupply mong lahat sa amin ang aming mga pangailangan,
Ano man pong aming pangailangan sa oras na ito, alam po namin na hindi po kami uuwi na empty-handed. Dahil alam namin na kapag binigay namin ang para sa iyo, ito'y ibabalik mo sa amin ng siksik, liglig, umaapaw. Magaling kagalingan po ito, spiritual at physical, in the name of Jesus. Sa amin pong mga ikapo at handog na malilikom sa umagang ito, basbasan mo nga po ito, ganin po ang mga magbibigay, magamit po agad ito sa ikakalawak ng iyong iglesia dito sa lupa. Marami pong salamat, tanggapin mo po ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa natatanging pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.
At siya yung kasama niya si Lynn, si Aisa Alam para pumunta sa mga community, yung mga gusto mag-Bible study sa kanila, magkaroon ng prayer sa house, ay siya po ang mangunguna doon. Ano po? Kasama niya ilang mga mother kasi po kailangan nating alagaan sa prayer yung mga kapatiran na gustong magkaroon ng prayer meeting sa house nila, Bible study, kasama niya yung ating masisipag na mga manggagawa sa Panginoon. Kasi madalas nga po kung wala, ay siya po ina-appoint natin as coordinator. Pag-pray po natin siya. Lord, salamat po Panginoon sa buhay ni Ate Abby. Patuloy mo pong palakasin ang kanyang katawang lupa, palusugin, bigyan ng karunungan talino upang magamit mo pa siya dito sa kaharian mo sa lupa. Pagpalain mo siya at laging samahan, bigyan ng karunungan kung paano pang maalagaan at ma-meet, makausap ang mga baguhan, mga kapatiran para maipag-pray ang kanilang business, ang kanilang mga tahanan at pamilya. Salamat Lord God ng marami. Sa iyo ko siya ipinagkakatiwala. Lagi mo po siyang samahan at bantayan. In the name of Jesus, I release your anointing upon your life, O God. In Jesus' name. At sa iyong gabay at tulong, magagampanan niya po as community coordinator ng aming gawain sa Molino, Bacoor. Thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Ate, God bless. Amen. Mag-ano na. Ay. Praise God. So, ayan po, katulad po na nabanggit po ni Bishop. So, praise the Lord po sa buhay ng ating mga kapatid at magulang na kasama po natin. They came from Mindanao just to attend po yung ating first conference po ng mga pastors and leaders. So, this time po, let's hear their testimonies. So, wala po muna tayong groupings ngayon. So, ayun nga po, we will hear from them. Ladies first po, kaya tawagin po natin si Pastora Harija Motoy. Siya po ang naulilang kabiyak po ni Pastor Ching Motoy. So, sila po ngayon ang may hawak po sa ating Cagayan de Oro J. Blue family. So, palakpakan po natin si Lord sa buhay po ni Pastora Harija. Maraming salamat po. God is good. And all the time, God is good. Magandang umaga sa lahat ng mga kapatid ko sa Panginoon. Ako po si Pastora Harija Motoy, galing ng Mindanao, the wife of Pastor Motoy. Salamat sa Ginoo nga diin pasensya lang gyud no kay hindi kami sanay sa Tagalog. So okay lang, maintindihan? Walang Bisaya dito? Bisaya? Okay. Unang-una, nagpasalamat ako sa Panginoon dahil sa kabutihan niya sa aming buhay o sa aking buhay. Kahit maraming mga pagsubok, tinutuloy ko ang gawain Panginoon doon sa amin. At lalo-lalo nang yung pag-alis namin galing sa Mindanao, hindi ko inaasahan nga yung mga pangangailangan namin, hindi wala kaming maipon. For the last time, si Sheila nagpunta siya doon sa sa merkado at ako naman nagbantay sa kanyang anak sa bahay. So magluluto sana ako ng pulburon, yung sinabi ni Bishop nga magdala kami ng pulburon. Pero hindi na ako makaluto dahil may isang tao nagpunta doon sa amin. Sabi niya sa akin, Pastora, pupunta ka daw doon sa City Hall. Bakit? Sabi ko sa kanya, kunin mo yung sahod ni Pastor. Sabi niya, doon. Sabi ko sa kanya, okay, magpunta ako mamaya. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil yung sahod ni Pastor, yun ang idagdag namin sa aming baon, papunta dito. So, salamat, no? O, sa aking buhay, isa akong ulilang
ano pa, 3 months pa si pastor nga nawala sa amin. Pero hanggang ngayon, ang gawaing Panginoon dito, ipapatuloy namin. Ipapatuloy namin. So, yung unang church namin, yung puntahan nila Bishop, wala na kami doon. Naglipat kami sa kabila dahil yung may-ari ng lupa, binabawi niya sa amin yung lupa dahil mayroon pa kaming balan sa kanya. Gusto niya ibigay namin. Pero wala kami magawa dahil may problema pa kami. Yun, lilipat kami sa kabila ng kanto, doon kami mag-church. So ngayon, wala pa kaming lot doon sa aming lugar dahil sa yung walang mga lupa ng mga tao doon. Lalo na yung mga members namin, walang-wala sila. So, si Pastor, last December, may nararamdaman siya. No? Nagsugod o nag-start na ang kanyang sakit. Pero hindi siya magsabi sa amin kung bakit nagpapayat ka nang namayat siya ba? Nang dahan-dahan o pagkamayat. Wala na siyang ganang kumain at pagka-April, tinatawag ko ang kanyang mga kapatid. Sabi ko sa kanila, si Pastor, ang kapatid nyo, may sakit siya. Sabi nila sa akin, papunta lang, dalhin mo dito sa Jinsan para malapit kayo dito. Para dinalaw namin dito na sa Jinsan. Kaya hindi daw sila makadalaw dyan sa Cagayan dahil sa malayo. Malayo ang aming tinatirahan. Yan. Pagdating namin doon sa Jinsan, dinala namin din sa hospital. Doon sa Dr. Jagan. Sabi ng mga doktor, dalhin namin sa espesyalist para sa liver niya. Yun, dinala namin doon. Sinabi ng doktor na kailangan mag-take siya ng gamot good for 1 month. Good for 1 month. Yun, pinabilhan namin yung mga gamot. Yung nagpapasalamat ako sa kanila ni Bishop dahil tinutulungan nila kami sa mga pangangailangan namin doon. Kung nagpadala sila ng mga financial assistance sa amin. So, nagpapasalamat ako dahil sa kanila ma-provide ang mga gamot niya. Pero yung mga gamot niya, tinitek niya, walang resulta sa kanya. Walang resulta. No? Yun, pagkatapos ng lahat ng mga gamot, iniinom niya, wala din. Nagdahan-dahan ng malala ang kanyang sakit. Yun, pagka May 2, doon na siya, namatay na siya. Doon sa hospital. Doon siya namatay. Yun ang dumalaw sa amin doon si Roy. Pagdating ni Roy doon sa amin, wala na siya nakasalita. Hindi na sila usap kay pastor dahil hindi na siya makasalita. Si Pastor Agus, yun ang magdalaw sa amin, doon pa kami sa bahay. Nakaistorya pa sila, nakausap pa sila ni pastor. So, nagpapasalamat ako sa lahat-lahat ng mga anak sa Panginoon dito dahil sila ang tumulong sa amin. Sa lahat ng pangangailangan namin doon, i-provide ni Lord dahil sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa pamilya Binana. Maraming salamat sa inyo, sa Ma'am Stella, yung mga kasama niya nga nagpunta doon, yung nag-start pa sa ang aming church, sila Irene, Ma'am Jonah, o Reverend Bear. Maraming salamat sa inyo, lahat. No? Kasi yun ang tumutulong
sa ginawang gawaing Panginoon doon sa amin. At lahat dyan, lahat ng mga pagsubok na dumating sa amin, hindi kami mag-surrender. Magpatuloy kami sa gawaing Panginoon doon sa amin. Hanggang ngayon, magpatuloy pa kami. Ang mga kasama ko doon, yung sa gawaing Panginoon doon, yun ang manugang ko, yun si Sheila, yun ang associate worker namin doon. May mga elder namin isa at deacons, yung mga kasama namin, yung tinuturo ni pastor ng leadership training, nandoon sila tumutulong sa gawaing Panginoon natin doon. So, ngayon nagpunta kami dito para maka-experience din kami sa mga conference. Dahil sa kinapos kami na mahirapan kami sa paghanap ng lahat-lahat ng mga pangangailangan namin, mag-pray kami sa Panginoon. So, ang Panginoon natin mabuti at i-provide niya sa ang lahat ng aming pangangailangan. So, ngayon, ang aming problema doon sa aming lute, yung ang may-ari, papasalamat ko sa kanya dahil bigyan kami ng 3 months magbigay sa kanya. Yun ang ibigay namin, yung na yun. Iwan ko anong tawag na sa inyo dito, yung abang palit, yung magrenta pusit. Yun ang ginagawa namin doon para ang lute mababayaran hanggang matapos. Yun ang aming kasulatan, mga agreement namin doon. So, pasalamat ko sa Panginoon dahil sa kabutihan niya sa aking buhay, dahil kahit wala na si pastor, magpatuloy kami sa lahat ng mga programa. Mayroon kaming mga programa doon sa amin, kahit kunti lang kami, may 60 ka mga members namin doon, magpatuloy. May mga Bible study namin, may prayer meeting, at saka may evening prayer sa mga young people, at mayroon din sila press jam, yung mga programa namin doon. Yung magpatuloy-tuloy din yan. Lahat ng mga program namin doon magpatuloy hanggang ngayon. So yun ang ginagawa namin doon. So maraming salamat, Bishop, sa lahat ng mga tulong nyo at sa lahat ng mga taong na tumutulong sa amin. Maraming salamat sa inyo. Kaya the words of God na nagsabi, ang lahat ng pagsubok may dahilan. Ang lahat ng paghirap may katapusan. At ang lahat ng problema may solusyon. Ang lahat ng pagsubok may pagbangon. So walang hindi natin malampasan ang Diyos, kung ang Diyos ang ating sandalan. So, maraming salamat at God bless. Praise God po sa buhay po ni Pastora Haridja at ang atin po mga kapatid sa Cagayan de Oro. Let's keep them po in our prayers. At this time po, tawagin po natin si Pastor Roy Agos. Siya po ang baligtad pala po. Pastor Roy Samson pala. Sorry po, nagkabaligtad. Siya po ang ating pastor po sa Jensan. So, mga kababayan po niya, si Manny Pacquiao. Ako po yung pastor sa Sarangani. Amen, no? So, magandang umaga po, no? Ako po pala si Pastor Roy from Sarangani, Jesus Be Lifted Up, no? 30 years old, single. Sino mga single dyan? Totoo. Yung mga single dyan, mahalin nyo si Lord. Siya lang yung hindi mangiiwan. Amen? Hallelujah. No?
testimony ko muna yung mga pangyayari doon sa amin, kung bakit may Jesus Be Lifted Up doon. No? So, unang-una po, galing po ako sa ibang sekta. Ang trabaho ko sa ibang sekta, nagpatayo lang ng church, nag-crusade. Pagkatapos mag-crusade, may mga taong gagamitin para makapagtayo ng church, kahit saang lugar. No? Tapos, doon sa Sarangani, sa Barangay Malandag, 2 tao ang nagbigay ng church doon. Isa doon sa Sitio Akbayak at isa naman po doon sa kampo ng mga sundalo sa may barracks. Doon sa kampo sa mga sundalo, ang binigay doon isang church at isang court ng volleyball at isang court ng basketball. Yun yung binigay doon. So, ang gusto kong mangyari is ganito. Bali ipapangalan sa organization kung saan kami na organization na belong. So, ang nangyari, may mga leaders sa church na hindi sila papayag kasi ang gusto nila ipapangalan sa kanilang pangalan, ipersonal nila. So, isa sa mga dahilan kung ba't ako napunta dito. No? Umalis ako doon kahit maraming mga kaluluwa. No? Umalis ako dahil may mga personal interest at gusto naming mag-angat. Kaya lang, hinahaluan ng mga personal interest. No? So, ang nangyari, una, pinapaalis ako kung saan ako nagtuturo. Ngayong linggo, nagtuturo ako, dumating yung superintendent, sabi niya, ngayon ka lang, umalis ka na dito kasi tapos na yung trabaho mo dito sa Sarangani. Sinabihan niya ako. Pagkatapos po, sabi niya, ako ang masusunod kasi ako ang leader dito. Sabi niya. So, ang ginagawa ko, inano ko yung, pasensya na kayo naiwan kasi yung sapatos ko sa Mindoro, no? Inano ko yung, tawag nito? Yung paa. Pinagpag ko. Simbolo po na hindi na ako, hindi. Yung parabang, sisingilin ni Lord sa mga soul. Tama? Tama po ba pagbigkas? Amen? Now, yan po. And then, nagpipray ako, Lord, ikaw na ang bahala sa akin. Umalis ako na walang bitbit, kahit piso. Yes. Habang umalis ako, pumunta ako sa may tindahan at may nakakilala sa akin. No? Pastor, dito ka muna. Kain ka muna dito. And then, nagsishare ako kung anong nangyari. Sabi niya, ako din, Pastor, pinapaalis ako nila. Si Sister Nanette. Ako din, Pastor, pinapaalis ako nila. Sabi ko, everything happen, there has a purpose. May purpose kung bakit tayo nagkaganito. Sometimes, i-allow ni Lord na saktan tayo. I-allow ni Lord na may mangyari sa atin. Kahit masakit pa yan. Tawag nito? Para mangyayari yung plano ni Lord sa buhay natin. Kaya yung mga failures natin, mahalin po natin yan. Amen. Mahalin po natin yung mga failures natin. Kasi dahil sa failures na yan, naranasan natin kung paano, matutunan natin kung ano yung landas ni Lord na ibinigay para sa atin. Tama? Kaya yung mga single yan na kung ba't kayo nasaktan, may purpose si Lord. Amen? Hallelujah! Kasi maling tao yan. Tama? Maling tao yan. But, Pastor, bakit hinahaluan mo ng ganyan? Amen? Kasi may mga pangit na nangyari sa atin. Tama? Example lang yun ha. Kanina. Example lang yun. Now, patuloy po tayo. So, ang nangyari, una,
doon lang kami nag-worship sa bahay. Yes, doon lang kami nag-worship sa bahay. And then, pangalawa, nadagdagan kami ng isa. Yes, tulo na kami. So, nagsi-cell group kami, Bible study, and then, pagdating ng linggo, nag-church talaga kami doon. No? So, dumating yung punto na yung nagmamay-ari ng resort doon, kasi doon ako pinapatuloy. May problema. Kasi yung kidney niya, kinuha na yung original na kidney niya. Tapos may nagdo-donate sa kanya na kidney. Tapos, may taning na yung buhay niya. No? At doon, sobra siyang depressed sa buhay. Nagkaroon siya ng depressed talaga. No? And then, yung sinabi ng kasama ko, okay lang ba na papuntahin ko si pastor dito para mag-share ng gospel? So, kasi yung nagmamay-ari ng resort, hindi yun basta-basta, isa siyang bilyonaryo. Amen? Isa siyang bilyonaryo. Pagkatapos, ako naman alanganin kung mag-share ako sa kanya. Kasi engineer yun eh. May pinag-aralan. At si pastor naman, high school graduate lang. Hindi pa nakatungtong ng Bible school. Kung anong nangyari sa akin ngayon, experience ko lang yan dahil encounter ko si Lord. Amen? Now, pagkatapos nun, nagsishare ako ng gospel. And then, tinamaan talaga siya at doon niya nalaman na may Lord pala. Amen? Kasi, pag-share ko ng gospel, pinapatayo ko mga kasamahan namin, 4 lang kami nun. And then, gusto mo ng miracles? Una, patawarin mo yung sarili mo. Kaya kayo dyan, una nyo patawarin yung sarili nyo. Amen? Pangalawa, yung mga taong nakapaligid sa'yo. Amen? And then, habang nag-worship kami, yung flow ng Holy Spirit, grabe. Doon niya naramdaman na kasi may nakita akong liwanag na papunta sa kanya. And then, yung liwanag na yon, naramdaman niya na may humahawak sa kanya. At, praise God, hanggang ngayon, buhay na buhay pa siya. Amen? Hallelujah. Yun yung mga miracles. Isa na, kasi yung mga kasamahan niya ngayon, patay na. Yung tawag nung kadungan, yung kasabay. Salamat sa mga Bisaya dyan. No? Yung kasabay niya nagpa-transfer ng kidney, patay na lahat. Siya na lang yung natira. Pero kung makita ninyo siya ngayon, nako, napaka-jolly niya. Siya pa yung maglilinis doon. Amen? Hallelujah. Now, pumunta sa point na ang sabi niya, gusto kong sharean yung husband niya. Tama ba, husband? Yung, asawa ng bana niya. Tama ba? Bana? Ang bana, husband. Lisuda ng single, oy. Hallelujah. No? Now, ang gusto niya, sharean namin. So, pumunta kami. Ako naman nag-aalanganin. Kasi, engineer at attorney pa. Yes. Engineer at attorney pa. Lord, paano to? Sabi ko sa sarili ko, sige Lord, ikaw na yung bahala. Amen? Ikaw na yung bahala, Lord. Pagdating namin doon, upo sila lahat, yung mga kasamahan nila sa isang panimalay, sa isang bahay, tapos pag makapasok ka sa kanilang bahay, yung mga ribulto naglalakihan. Yes, kasi dyan sa General Santos City, walang ibang may sasakyan dyan na lumulutang sa dagat at tumatakbo sa lupa. Sila lang. Tapos yan yung mga ribulto na malalaki, doon yung kinakarga kapag piyesta. Yes, kasi sila yung pinakaunang billionaire dyan sa Jensan. Naging dating mayor sa Jensan. Kaya nag-aalanganin ako kasi, Lord, yung kinakaharap ko hindi basta-basta.
Amen. Hallelujah. Kaya kayong mga member, mga church leader dito, sana may aral din ito para sa inyo. Amen? Hallelujah. Now, nag-start na kami. And then, yung asawa niya umiiyak, at saka nakikinig lang din yung engineer, no? Tapos contractor din yun. Marami silang mga sasakyan na mga equipment doon, no? Kasi sila yung nagtatrabaho sa mga sila yung nagre-receive ng mga project doon sa Mindanao, no? Naisip ko, kasi yung sinishare ko is repentance. Kasi salvation, tapos napunta kami sa repentance. Ano po ba ang repentance? No? Sinasabi ko, yung repentance, it brings pardons and forgiveness of sin. Ha? Hallelujah. No? Mas mabuti pa yung mga taong nakakulong kaysa mga taong hindi nakakulong. Bakit po, Pastor? Kasi may mga taong nakakulong na may relationship kay God. May mga taong hindi nakakulong, yes, kahit saan papunta, pwede. Pero walang relasyon sa Panginoon. Hallelujah. Kaya ngayong araw na ito, sabi ko kay Mr. Kongson, no? Kung may maintindihan man tayo, sana lalimin po natin yung paghinga at saka pag-intindi kung ano yung word ni Lord. Sabi ko sa kay Mr. Kongson. Now, maraming mga tao na physically, ano ba yung gawas nun? Malaya. But ang spiritually, nakagapos. Nakatali. Tama ba? And then doon niya napagtanto na kahit ilang bilyon pa yung pera niya, baliwala talaga. Kasi kapag si Lord nang magsabi na, amen, yung mga mayayaman dito, pag mamatay kayo, wala kayong madadala. Amen? Hallelujah! Yung mga mahihirap, tingin dito, mga mahihirap, pag mamatay kayo, mas lalong wala din kayong madadala. Palakpakan natin si Lord. Hallelujah! Now, pagkatapos naming mag-share doon, ang sabi ng babae at saka yung nagmamay-ari doon na dito na lang kayo mag-church sa Sarangani. Amen. May bakante dyan, tawag nito, tulungan nyo ako kasi nahihirapan na ako sa kalisod. Tama? Now, yung bakanting place, lalagyan ko ng gym. So, ilang araw lang yon itinayo. Nakapunta na sila bishop doon. Malaki talaga. Sobrang laki. Ang sabi ko, wow, Lord, everything has a purpose. Amen? Hallelujah. Kaya ngayon, yung mga tao, binigyan ni Lord ng provision para sa salvation. Salvation is a God provision to a man so that man will be delivered from the guilt of sin. And after that, his relationship back to God. Tama? Kaya, kayong mga nasa upuan, tingnan mo yung mga upuan, may bakante pa. Amen? Tama? Pastor, okay lang ba? Dito ka? Oo. Mas effective ito para dito sa church na to, maging 2 Sunday service na tayo. Hallelujah. Si pastor, maraming leader. Tama. Hello. Now, si bishop, ilan kayo dito? Ilan sila dito? Mga 80 siguro. Mga 80. Nakita nyo to? Ha? Bakante. Example, ito yung soul. Kinakarga ni pastor.
Buhatin mo. Hallelujah. Pastor, yung binuhat mo to, mabigat o hindi? Magaang. Magaan. Magaan daw. Pupunin pa natin ng isa. Pastor, dalawa na. Dalawang soul na yan. Magaan ba, Pastor, o mabigat? Mabigat. Mabigat. Dalawa lang yan. Ilan kayo dito? 80. O lagyan pa natin ng isa. Bahala ka dyan, Pastor. Hay. Kaya ba? Nahihirapan. Pero ang laging sinasabi ni Pastor, kapatid, patuloy po tayo kahit gahi mong ulo sa Bisaya pa. Ano yung gahi ulo? Matigas ang ulo. Amen. Kaya ang nangyari, sa church minsan hindi tayo makapag-two service kahit maraming soul sa labas. Maraming kaluluwa sa labas. Amen. Pero kung may idea kayo ngayon, ganito, gusto natin mag-two service dito? Pastor, buhatin mo yung dalawa na lang. Sino yung leader? Taas kamay. Yung bata pa. Exodus chapter 17 verse 11 down to 12. Meron ba? Yung Tagalog na lang. Basa! Ready? Go! Itaas, Moses! Itaas mo! Yung dalawa. Sige. Diretso. At habang, ulit. Nanalo ang mga, pero, next page. Ni Aaron ang isang kamay ni Moises at ganoon din ang ginawa ni Hur. Sa isang kamay hanggang sa lumubog ang araw. Pastor, ito yung bigat ni Pastor sa mga member. Kaya sana may maintindihan kayo ngayon. Ate, okay lang ba ate? Tuloy mo yung isa. Ano pakiramdam, Pastor, ang tinulungan ka? Gumaan. Tama. O yung isa pa, sino mag-volunteer? Huwag na yung dalaga. Ito lang na. Ano pakiramdam mo, Pastor, ngayon? Lalong gumana, makinig. Hindi pwede na mag-church ka na wala kang madadala. Pataas kamay. Sino gusto na makapunta sa langit? Pataas kamay. Sabi mo pataas kamay. Ulitin ko. Ulitin ko, makinig. Ulitin ko, sabihin nyo katabi mo, makinig. Ulitin ko, sino gusto na makapunta sa, itaas yung kamay, makapunta ng impyerno? Sino yung gusto makapunta ng langit? Kailangan may bunga kayo. Amen? Gusto natin mag-service. Kailangan invite. Invite yung taga-bigan na dyan, hindi ang aksidente na nandito kayo ngayon. Amen? Ito na yung starting point natin na mas dumikit pa tayo kay Jesus. Amen? Palakpakan natin si Lord. Salamat, Jesus. Praise the Lord! Purihin ang Panginoon. Praise God. Napakagandang, sabi nga na-share sa atin ni Pastor Roy. At yun nga, by
Kailan ang punta niyo ng ano? September 22. Yan. Sa September 20 to 24 po ay papunta sila Bishop doon sa Sarangani, no? Makikita yun. At naroon na isang ano din na magkakaroon ng krusada doon at maraming kaluluwa ang aanihin. Amen? Prepared na yung biro nyo. Gym yung pinagawa ni Lord doon para punuin ang kaluluwa. Amen? Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Gusto ko rin magpatotoo, no? Yung nangyari kahapon po doon sa Mindoro, sa Bako. Kami nga po ay nagpunta doon sa Bako para tignan po yung lote na ibinebenta po, no? At ito po ay pangarap na maging Goshen part. Ano ba yung Goshen part? Ito yung farm. Ito po yung na kung makikita natin sa Bible na nung ang mga Israelita, no, nagkaroon na po ng tagutom, kinuha sila ni Joseph, no, yung kanyang mga pamilya, dinala doon sa Ehipto, pero sila po ay binigyan ng exclusive na lupain at ito ay ginawa nilang Goshen. Ito yung lupain na yon ay Goshen, na kung saan talagang napakarami pong ani, no, pinagpala ang lote na yon. At pagpunta po doon, ang isang purpose nga ay makita ng mga kapatid natin yung ating church doon sa Bako kasi yun po ay ilalim ng bundok, no? Bundok Halcon. At bali, 3 sasakyan po kasi kami nagpunta doon. Naiwan kami doon sa bahay ng may-ari na nag-donate nung lote natin doon sa Bako. At tapos, yun din, kanila rin yung ibinebenta nga po na 3 hektarya na yon. Ilan po kaming naiwan, ha? Parang 10 yata kaming naiwan doon. Ako po, sinisharean ko yung may-ari, tapos yung iba nagsisharean. Maya-maya po, may tumawag sa amin, no? Na ang sabi ay, pumunta po kayo doon. Sabi gano'n, may naghihingalo. Ipag-pray niyo po, no? Merong isang bahay na malapit doon na maraming tao kasi may nanay doon, 70 plus na yata, na naghihingalo. Kaya halos natataranta yung mga ano doon. No? Kaya nagpuntahan po kami doon, no? Back up yung mga prayer, nag-intercede. At sabi nga doon sa isa natin pastor, kay Pastor Jan, sharean mo yung ano, sabi ko, although ano yan, bukas ang tainga niyan, no? Share mo yung salvation, this year po, no? At pagkatapos siya pong sharean ng salvation po yung nanay na talagang hihinga-hinga na lang, no? Ay maya-maya po, dumating yung ano, may dumating na anak, no? Tapos yung mga tao sa paligid, talagang makita nyo na wala silang peace, nandun yung ano nila. Nung dumating po yung anak, ang sabi, nanay, kumbaga ano, gumising ka, magsalita ka, ganun, ano. Ang sabi ko po doon sa anak, sabi ko, nakikinig yan. Kasi ang last na nawawala ng sense ay sense of hearing. Sabi ko, ito yung pagkakataon na kausapin mo siya, magpasalamat ka sa pag-aaruga sa iyo, magpasalamat ka sa pagmamahal ng nanay mo sa iyo, kung meron ka nagawa, humingi ka ng tawad. Kumbaga, ito yung pagkakataon na ano. At pagkatapos po noon ay naroon na, sabi ko nga sa kanila, maging dun sa mga nasa paligid, na i-share nga rin po natin ng salvation, na ito yung reality ng buhay. Na darating talaga ang time na tayo ay aalis sa mundong ito. Pero ang nais ng ating Panginoon, bago tayo umalis, meron tayong katiyakan ng kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon. No? At nung pong yun, ang sabi ko nga sa kanila, no, doon sa mga mahal sa buhay, maging doon mga, ewan ko kung mga kamag-anak yon na talagang naano na sila, sabi ko nga, ang nais ng ating Panginoon, hindi lang siyang magkaroon ng kaligtasan, kundi ang lahat sa atin. Kaya naging pagkakataon po yun na mapatanggap din lahat ang naroon. No? At pagkatapos po na naroon na mapatanggap sila, ang sabi ko nga po, dahil alam natin, ang buhay natin ay tanging ang Diyos ang may hawak, ang maging panalangin natin, ang i-declare natin diyan kay nanay, kung ano ang kalooban ng Diyos. No? Kung ano ang kalooban ng Diyos, siya ang mangyari. Ang ating i-declare sa Kanya, Panginoon, into your hands, we entrust her life. No? At yun nga po ang naroon na naging kapayapaan ng pong mga anak at mga mahal sa buhay. At alam nyo,
Pagkatapos po noon ay bumalik na kami doon sa bahay ng may-ari. After ilang ano lang po ay naroon na narinig namin na may nagdaan na wala na nga daw po si nanay. Pero nakita namin na talagang naging peaceful, no? Naging peaceful ang lahat, nagkaroon sila ng katiyakan kasi. No? Hindi lamang yung si nanay, kundi maging sila ay nagkaroon ng katiyakan, ng kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Kaya makikita natin na all things work together for good. No? Kaya sabi nga namin sa mga naiwan, may plano talaga ang Panginoon, kaya tayo naiwan. Kaya hindi tayo nakasama papunta doon sa lote. No? Kaya purihin ang ating Panginoon sapagkat katulad po ng ating napag-aralan ngayon, ang nais ng Diyos ay maranasan natin yung tagumpay in every aspect of our lives, no? Dahil ang ating Diyos na nakilala, pinaglilingkuran, ay Diyos na nagtagumpay na. Amen? No, yung pong doon sa krus ng Kalbaryo, napagtagumpayan ng ating Panginoon yung kaya nais niya na maging matagumpay din tayo sa lahat. Amen? At sa oras na ito, ipapanalangin po natin ang lahat ng may birthday ng August. Yan, lahat ng may birthday ngayong August. Yan. Tayo po ay, wow, si Kuya. August ano ka? 3. August 3. Kahapon. At tayo naka-live streaming. Ngayon ay birthday ni Pastora Evelyn Magluya ng Calapan. Boy, ang dami palang, naku, yung ating mga intercessors. Yan, praise God. Yan, lahat ng may birthday ngayong August. Yan, praise the Lord. Wala na? Lahat ng may birthday ng August. Ha? Si Ashel. Ayan. Oh, si Angel. Si Lynn. Ikaw ba, Lynn? Ay, hindi. Asa si Ashel? Ayan, praise the Lord. Ang ating mga magulang kapatid na tinawag ng Diyos para maging matagumpay. Amen? Wala na? Sige, pasunod rin na lang si Ashel. Ashel, halika dito, dali. May mga birthday ng August. Yan. Ito ang aming unang apo. Praise the Lord. Yan. Okay? Sige, taas natin ang ating mga kamay. Tuon natin sa kanila. Sabi nga silver and gold we have none, but such as we have, we give unto them, Lord. At ito ay ang panalangin na tao sa ating mga puso. Panginoon, marami pong salamat sa buhay ng aking mga magulang kapatid na narito, na hindi aksidente na sila ay pinanganak sa buwan ng Agosto. Father God, alam po namin, Panginoon, that you are the source of our life, O God. Kayo ang siyang naroon na nagbigay ng buhay sa bawat isa sa amin. At ang buhay na ito ay may divine purpose. May layunin, Panginoon, kung bakit hinayaan nyo na kami ay may panganak sa mundong ito. Walang aksidente, Panginoon. Ano man ang mga pangit na mga, Lord, bagay, Lord, ang nangyari. Pero dahil binigyan nyo kami ng pagkakataon na mabuhay sa mundong ito, may layunin ka. May purpose ka, Panginoon. Kaya sa pagkakataon na ito, Father, as they celebrate their physical birthday, ngayong pong month ng August, Father God, I pray, Lord, hayaan nyo na patuloy na magkaroon sila ng divine intervention, Lord, encounter sa inyo, Panginoon. Patuloy ka nila, Lord, na makilala. Patuloy, Panginoon, na maunawaan nila that you call them, Lord, for a divine purpose in their life, O God. Yes, in the name of Jesus, O God. At Lord, hayaan nyo po na anuman ang mga desire ng puso nila, Father, grant it unto them, O God. Sapagkat sinabi nyo, you will, Lord, give us the deepest desires of our hearts, O God. At gamitin nyo po sila, Panginoon, saan man po sila na naroon na kumikilos, Lord, sa kanilang paaralan, Lord, sa community, sa kanilang pamilya. Father, gamitin niyo po sila bilang asin at liwanag, Panginoon. Hallelujah, sa kanilang mga, Lord, place, Panginoon, ng assignment, O God, in the name of Jesus. Lord, bigyan niyo sila ng divine health,
divine strength, katulad ng sinabi, Lord, sa 3 John 2, that we wish above all things that you must prosper, be in good health, even as your soul prospereth. Father God, samahan niyo sila, yakapin niyo sila na inyong pag-ibig. Ang unang maranasan nila sa birthday nila ay ang yakap niyo, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, oh God. Hallelujah. Salamat na marami. Lord, i-prepare niyo po yung special gift niyo sa kanila, Panginoon, yung surprise gift niyo sa kanila. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat, Lord, into your hands, we entrust their life. Salamat na marami. We give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Happy birthday! Birthday to you. Yan, meron silang malalaking cake. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, blow your candles. Yan, praise the Lord. God bless you all. Amen. Dako naman po tayo sa ating announcement. Ayan po, ang ating prayer and fasting po ngayong August 5 to 7. So, isasend na lang po ang ating mga prayer items for these 3 days po sa mga GC. And ang ating online programs naman po, every Mondays po ito. So, meron na po tayong dalawang program. Every first and third Monday po ang ating Speak Life. So, kung hindi pa po kayo nakakapag-share ng inyong testimony, pwede po kayo magsabi sa amin ni Goy para makapag-schedule po tayo ng recording nyo po. And another program po, every second and fourth Monday po ang Prayer Matters. So, dito po, nag-i-invite po tayo ng mga prayer warriors, mga pastors po from different satellites, and pwede po tayong mag-comment or mag-send po tayo ahead of time ng mga prayer items po natin na gusto po natin mapag-pray din po tayo. And every Tuesdays naman po, every 8 p.m. via Zoom po ang ating Leaders and Workers Spiritual Feeding po. So sinesend din po ang link na to ni Pastora Chic sa GC po natin. And every Wednesday, 7 p.m. po, dito po sa church, ang ating midweek service. So wala po itong live dahil ini-encourage po maging ang mga workers and leaders na tayo po'y magbabad sa salita po ng ating Panginoon. And every Thursdays po, 7:30, ang Tinig ng Pag-asa. And every Fridays po, ang soaking po natin dito. So ginawa po ata siyang 7 p.m. na po. Para ayun po, mas maaga-aga at marami po tayo makapag-join na mag-soak sa presence ng ating Panginoon. And please like, follow, and subscribe po ang ating Facebook account na Jesus Be Lifted Up and YouTube channel po na J Blue Church. And sa umaga pong ito, invite po natin yung mga first-time visitors po natin. Ushering, please, si Jen Marie Rio, Christy Jane Maglasang, si Remily Jurila, si Jerry Bell Pooron. Ayan. Ayan po, at ipagpapray po kayo ni Bishop. Pag-pray namin kayo. Ha? Sige po, ituon po natin ang kamay natin sa kanila. Lord God Almighty, salamat po sa aming mga kapatid na ito na hindi ka nila pinagbigyan kanila, hindi kanila pinabayaan, bagkus ang paanyaya mo ay kanilang tinanggap. Lord, hindi ito ang huli ng kanila pong pagdalo rito upang makinig sa iyong salita at sumamba sa iyo. Ito po'y simula upang makilala kanila sa tama't Bibliang paraan. Father, we pray that bless mo po sila, Panginoon. Patuloy silang lumago sa iyong salita. Makilala ka pa nila at maging malapit ka sa kanilang buhay. Pagpalain mo ang bawat gawin ng kanilang kamay, kung ang kanilang negosyo, ang kanilang pamilya, sa iyo po namin sila pinagkakatiwala. Salamat po, Ama. Patuloy kang
magbigay ng mga kaloob po sa kanila at mangyari ang plano mo't layunin sa buhay nila habang nabubuhay po sila, Panginoon. At naririto sa mundo kaming lahat para paglingkuran ka at sambahin ka. Salamat po, Panginoon. We thank you, we praise you in Jesus' name. Amen. Ayan, may bibigay sa inyo. Ayan. Oo. Basahin niyo yan. Yan eh. Oo. God bless. Oo. Okay po, so again po, tomorrow po, first Monday of August until Wednesday, it is our prayer and fasting po. So you can choose your time ng fasting and prayer po. So yung prayer list po natin ay isasend na lang po natin sa GC. So pakiabangan po yung ating mga prayer list, or kung wala pa man po, hindi pa agad na send yung prayer list, we can, kumbaga, ito po yung lagi nating sinasama sa prayer and fasting natin, our nation, and then the church, and then our personal, kumbaga, yung personal na pakikiniig po natin sa Panginoon. So, let's, take time to soak ourselves into the presence of God. At yun nga po, yung prayer and fasting natin po, wag po natin kalimutan. Tomorrow po, August 5 hanggang 7. So, pwede po tayo mamili ng sarili po nating time. So, again po, after po nating mag-closing prayer, wala pong uuwi. We have our lunch there. So, tayo po ay still magkaroon pa rin po ng fellowship sa isa't isa. So, nandito pa po ang ating mga pastors from Mindanao. Sila po ay uuwi na rin po bukas. So, if you want to have fellowship with them, ayan po, let's do it. At yan po, pwede rin po tayo yung mga youth natin, mag-gather po tayo, yung mga young pro. So, para po, it's also time for us to fellowship with one another. Okay po, so alam ko po lahat tayo ay pinuno ng Diyos ngayong umagang ito. Tayo po lahat ay tumayo at tayo po ay magpuri, magpasalamat at tunay nga po na sa Diyos lamang natin ibigay lahat ng papuri, kadakilaan dahil siya lang po ang nararapat tumanggap nito. Sa'yo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito ang buhay ko,
nga po, dakilang Diyos, O God, nag-uumapaw po ang aming mga puso, Panginoon, O God, sa kagalakan, Panginoon, O God, at pasasalamat, Panginoon, O God, sa isang mapagpalang umagang ito, Panginoon, O God, na amin pong naranasan na iyong katapatan, ang iyong pag-ibig na walang hanggan, Panginoon. Lord, salamat for a victorious, Panginoon, na gawain, Panginoon, O God, hallelujah, na tunay nga pong sinamahan mo kami, Panginoon, O God. Hindi mo kami binigo, Panginoon, O God. Pinuno mo ang aming mga puso ng pag-asa, Panginoon, O God. Kagalakan, Panginoon, O God, dahil sa Hallelujah. Nga po, Panginoon, O God, na patuloy na ipinadadama mo sa amin na mahal mo kami, Panginoon. Na sa mga panahong ito, Panginoon, na tunay nga pong hindi na maikakaila na malapit ka nang dumating. Patuloy mo kaming pinaalalahanan, Panginoon, O God, na tunay nga dakilang Diyos sa kabila ng mga gawa ng kaaway, mga teknik ng kaaway, Panginoon, O God, upang kami malayo sa iyo, Panginoon, O God, upang ang aming mga buhay, Panginoon, ay maging isang kabiguan, Panginoon. But then, Father God, salamat. Dahil patuloy mo kaming tinuturuan, Panginoon, O God, na patuloy kaming magtiwala sa iyo. At salamat, dakilang Diyos, O God, sa mga salitang iyo na aming narinig. Lord, na meron kaming armor, Panginoon, O God, na nagbubuhat sa iyo, Panginoon, O God, na pwede naming ilaban sa mga daya, kasinungalingan, Panginoon, O God, at anumang gawain ng kaaway upang kami ay hindi magtagumpay, Panginoon. Salamat, Panginoon, dahil ang nais mo na sa amin ay isang buhay na matagumpay. Hindi kami ay victorious, O God. Hindi kami defeated, Panginoon, O God. Kaya, Panginoon, O God, nandyan ka. Patuloy mo sinasabi sa amin kung ano ang aming dapat gawin. Kaya, Panginoon, salamat po sa iyong mga salita. Dalangin ko nga po, Panginoon, sa aming lahat na nakakinig sa umagang ito, Lord. Ito'y hindi lang namin narinig. Panginoon, ito po'y panindigan namin. Ito po, O Diyos, O God, ay amin pong lakaran, Panginoon, O God, upang tunay nga, Panginoon, O God, na sa iyong pagbabalik, Panginoon, madadatngan mo kaming matagumpay, Panginoon, O God, anuman ang mga atake ng kaaway sa aming mga buhay. Lord, kalooban mo na kami magtagumpay at hindi kami maging talunan. Dahil mas makapangyarihan ka, Panginoon, ang iyong salita kaysa ano pa man, Panginoon, kapangyarihan na nasa mundong ito. At Lord, salamat po, Panginoon, sa buhay po ng aming pinamamahal na Bishop, Lord, na patuloy mong ginagamit, Panginoon, O God, upang ipahatid sa amin ang mensahe, Panginoon, O God, na nais mong malaman namin, O God. Pagpalain mo siya, Panginoon. Salamat po sa puso niya na laging sumusunod sa iyo, Lord. Kaya pinagkakatiwala po namin sa iyo ang buhay niya, Panginoon. We are Lord praying, Panginoon, O God, hallelujah, na bigyan mo siya, Panginoon, O God, ng long, healthy, victorious life, Panginoon, O God, na tunay nga pong ano pa man ang mga ipinagagawa mo sa kanya, Panginoon. Magawa po ito na ng may katagumpayan, O God, na lagi mo siyang sasamahan. Panginoon, hindi mo siya pababayaan. Hindi mo siya iiwanan ng baka po ay lagi niyang mararanasan. At nandun lagi ang kagalakan sa puso niya upang ikaw ay kanyang sundin. Dakilain at itaas sa buhay niya, Lord. Nanadalangin ko, Panginoon, na sa aming mga anak mo na ibinigay sa kanya, Lord, ang pakikiisa at suporta sa kanya ay patuloy niyang maranasan. Lord, sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay, hindi ka magkukulang. At tunay nga po, Lord, i-increase mo pang anointing niya, Panginoon, for your glory alone. Sa amin nga po lahat na nakarinig, even sa mga nag-online, Panginoon, salamat. Dahil tunay nga pong alam ko ng iyong salita na narinig namin ngayon, hindi nawala ng
saysay. Ito'y magaganap, Panginoon, dahil ikaw ang may sabi na tunay nga po, Diyos, ng mga salita mo ay binabantayan mo upang ito'y magkaroon ng katuparan. Salamat po sa isang mapagparang araw, O God. Salamat sa isang napakagandang linggo, Panginoon, O God. Unang araw ng Agosto, O God. At ini-entrust po namin sa iyo ang whole month of August, O God. Lord, we are victorious, O God. We are not defeated, O God. We are blessed, O God. We are loved, O God. And we are forgiven, O God. Dahil kami ay mga anak na minamahal mo. Panginoon, pagpalain mo ang the rest of the day, Lord. Even ang aming pagkain, kakainin sa araw na ito. Lord, pagpalain mo po ito sa aming pag-uwi, Lord. Ang paggabay mo at ang pagsama mo ay patuloy naming maranasan. At Lord, madatngan po namin ang aming mga mahal sa buhay na nasa maayos na kalagayan. Pagpalain mo, Diyos, ang bawat isa. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen.